Diyos ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among huna-huna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiliw, pero sa silanganan, balak ng puso, sa libre mo'y buhay. Upang hinirang, tuyad ka ng magiti, sa panlulupi, di ka masisili, sa lagat at puno sa simula, sa langit mo mga, magilang ang tula, at awit sa paglayang minamahal, ang isap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang ituwing nagkaroon niya'y kailan ang may magdidinig, lupa ng araw ng walang ibang sipa, ay langit sa piling mo, aming ligaya ng pagkay ng ating namatay ng dahil sa mo. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom has rose by the bay, while Malindang watchmen welcome glee. The growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned. With their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Pangal Bay. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy.
buhay, himahal na mong natawan. Mauswagon, masidakon, malipayon, pagpano sa katahon. Magpapiling taning kasing-kasing, ang kabanaan o kamalipayon. Isa ka lumego maang magpaibabaw, ang kahusay o kanina. Mabuhay ang iyong Mindanao, itanaan mong natawan. Bisag-usap ang kaliwat, kami na minahalan. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadaugan sa tanan. Mabuhay ang iyong Mindanao, itanaan mong natawan. Isag-usap ang kaliwat, kami na minahalay. Sa buhat o katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadaugan sa tanan. Magpabiling na magkahinusa, kadaugan sa tanan. Kumusta mga bata? Welcome sa atong klase sa kindergarten dinhi sa telebisyon. Mga bata, andam na ba mo na magkat-on karong adlaw? Ali na! Magkat-on na ta! Kagahapon, atong nakatunan ang bahin sa tingog sa dako nga letrang E. Karong buntaga, magkat-on kita bahin sa letrang L. Karon ato una tan-awon o paminawon ang usa ka awit. Magbasa na kita sa dakong letrang L. Pasahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang L. Pasahon ta siya. El sa masa da bandera, la bakara, la baong lola. El sa masa longganisa, langgam, limon ug lata. Magbasa na kita sa dakong letrang L. Pasahon ta siya. Pasahon ta siya. Mga bata, atong nakita ug nadungog ang usa ka awit na naghisgot kini bahin sa letrang L. Mga bata, tan-awan ninyo, mao kini ang dako nga letrang L. Akong usbon mga bata, mao kini ang dako nga letrang L. Akong usbon sa makausa mga bata, mao kini ang dako nga letrang L. Mga bata, mausab kini ang gamay nga letrang L. Akong usbon mga bata,
mausab kini ang gamay nga letrang L. Akong usbon sa makausa mga bata, mao kini ang gamay nga letrang L. Mga bata, tan-awa, mao kini ang hulagway sa baba samtang atong ilitok ang tingog sa dako ug gamay nga letrang L. Mga bata, tan-awa ninyo, mao kini ang dako nga letrang L. Akong usbon mga bata, mao kini ang dako nga letrang L. Akong usbon sa makausa mga bata, mao kini ang dako nga letrang L. Mga bata, mao kini ang dako nga letrang L. O paminawan ninyo ang tingog niini. Pasahon ta siya. Mga bata, mausab kini ang gamay nga letrang L. Akong usbon mga bata, mausab kini ang gamay nga letrang L. Akong usbon sa makausa mga bata, mao kini ang gamay nga letrang L. Mausab kini ang gamay nga letrang L. O paminawan ninyo ang tingog niini. Pasahon ta siya. Mga bata, inyo nang nadungog ang tingog sa dako o gamay nga letrang L. Mga bata, mao kini ang lagway sa dako o gamay nga letrang L nga putol-putol ang linya. Ako kini subayon mga bata aron akong masulat ang dako o gamay nga letrang L. Sige mga bata, magsugod ako og subay sa adunay lagway nga kamot nga nagunit og lapis. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Ug karon mga bata, ako sunod na subayon mao ang putol-putol nga linya nga adunay arrow nga itom. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Ug ako nang nasulat ang dako nga letrang L nga adunay tingog nga. Mga bata, mao kini ang lagway sa dako ug gamay nga letrang L nga putol-putol ang linya. Ako kini subayon mga bata aron akong masulat ang dako ug gamay nga letrang L. Sige mga bata, magsugod ako og subay sa adunay lagway nga kamot nga nagunit og lapis. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Ug karon mga bata, ako sunod na subayon mao ang putol-putol nga linya nga adunay arrow nga itom. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Ug ako nang nasulat ang dako nga letrang L nga adunay tingog nga. Ang sunod na kong subayon mga bata, mao ang putol-putol nga linya aron akong masulat ang gamay nga letrang L. Sundon ako ang arrow nga ito mga bata. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Ug ako nang nasulat ang gamay nga letrang L nga adunay tingog nga. Karon mga bata, aduna ako'y ipakita nga video ato kining tan-awon o paminahon. Karon mga bata, magduman kita og hikap og litok sa tingog sa dako ug gamay nga letrang L. Sige mga bata, magdungan na kita. Ihikapan ninyo mga bata. Utruha pa. Utruha pa mga bata. Utruha pa sa makausa mga bata. Utruha pa gyud sa makausa mga bata.
Magdungan kita og subay sa putol-putol nga linya aron atong masulat ang dako nga letrang L. Sige mga bata, magsugod kita og subay sa adunay hulagway nga kamot nga nagunit og lapis. Sige, tan-awa ang inyong practice sheets mga bata. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Okay, karon mga bata, ato na pong sunod subayon ang putol-putol nga linya nga adunay arrow nga itong. Sige mga bata, gikan sa wala, padulong sa tuo. Ug ato nang nasulat ang dako nga letrang L. Sunod mga bata, ato na pud subayon ang putol-putol nga linya aron atong masulat ang gamay nga letrang L. Sige mga bata, atong sundon ang arrow nga itong. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Okay, ug ato nang nasulat ang dako o gamay nga letrang L. Karon mga bata, oras na aron ikaw na pud ang mulitok sa tingog sa dako nga letrang L. Sama sa inyong nakita sa video nga porma sa baba sa paglitok sa tingog sa letrang L. Ato ba nga ang inyong papa ug isulti ngadto kaniya ang tingog sa dako nga letrang L. Sige, isulti na mga bata. Nasulti na ba ninyong mga bata? Kung inyo nang nasulti, maayo! Karon, ato ba nga nausab ang imong mama ug isulti ngadto kaniya ang tingog sa dako nga letrang L. Sige, isulti na mga bata! Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo mga bata! Sunod, isulti na pud kini ngadto sa imong mama ang tingog sa gamay nga letrang L. Sige, isulti na mga bata! Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo mga bata! Karon, paklia ang inyong self-learning material para karong adlaw. Ug subaya ang mga putol-putol nga linya aron inyong masulat ang dako ug gamay nga letrang L. Sige, sugdi na og subay mga bata. Nabuhat na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nabuhat, very good! Para sa inyong unang buluhaton, subaya ang mga putol-putol nga linya aron makasulat sa dako ug gamay nga letrang L. Sunda ang arrow sa pagsubay ni ini. Alang sa duga nga pagkat-on, kopyaha ang mga dako ug gamay nga letrang L sa sunod nga pahina. Ug dinhi natapos ang atong leksyon sa kindergarten karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat mga bata. Bye-bye.
Maayong adlaw mga bata. Ania kita karon para sa atong pagtulunan sa pagbasa. Magbasa na kita sa dakong letrang T. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang T. Basahon ta siya. Sama sa trianggulo, tabanog, tatlo o tulo. Di sama sa transportasyon, TV, tansan o tilon. Tilon! Magbasa na kita sa dakong letrang T. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Paklia ang inyong basa Module 8, Exercises 1, page 2. Diha inyong makita ang letrang T o letrang I. Karon mga bata, tudlua ang unang linya o paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa gamit ang tingog sa letrang T ug letrang I. T. Akong usbon mga bata. T. Balikon nako sa makausa mga bata. T. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang T ug letrang I. T. Balikon nako sa makausa mga bata. T. Atong usbon mga bata. T. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa gamit ang tingog sa letrang T ug letrang I. Usba ninyo pagbasa mga bata. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang T. Sakto mga bata! Mga bata, paklia ang inyong basa Module 8, Exercises 1, page 3. Diha inyong makita ang letrang D o letrang E. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa gamit ang tingog sa letrang D ug letrang E. De. Akong usbon mga bata. De. Balikon nako sa makausa mga bata. De. Mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang D ug letrang E. De.
Atong usbon pagbasa mga bata. De. Balikon nato sa makausa mga bata. De. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya og kamo na pod ang magbasa gamit ang tingog sa letrang D ug letrang E. Balikan ninyo pagbasa mga bata. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang de. Maayo mga bata. Karon mga bata, paklian na pod ang inyong basa Module 8, Exercises 1, page 4. Diha inyong makita ang letrang R ug letrang A. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa gamit ang tingog sa letrang R ug letrang A. Ra. Akong usbon mga bata. Ra. Balikon ako sa makausa mga bata. Ra. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang R ug letrang A. Ra. Atong usbon pagbasa mga bata. Ra. Balikon nato sa makausa mga bata. Ra. Karon, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa gamit ang tingog sa letrang R ug letrang A. Usban ninyo pagbasa mga bata. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang ra. Maayo mga bata. Mga bata, paklian na pod ang inyong basa Module 8, Exercises 1, page 6. Diha inyong makita ang letrang N ug letrang A. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa gamit ang tingog sa letrang N ug letrang A. Na. Akong usbon mga bata. Na. Balikon nako sa makausa mga bata. Na. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang N ug letrang A. Na. Atong usbon pagbasa mga bata. Na. Balikon nato sa makausa mga bata. Na. Mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa
gamit ang tingog sa letrang N o letrang A. Usba ninyo pagbasa, mga bata. Balika pa sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang n-a, na. Sakto, mga bata! Karon, mga bata, paklian na pod ang inyong Basa Module 8, Exercises 1, page 7. Diha inyong makita ang letrang D o letrang A. Karon, mga bata, tudlua ang unang linya og paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa gamit ang tingog sa letrang D o letrang A. D-a, da. Akong usbon, mga bata. D-a, da. Balikon nako sa makausa, mga bata. D-a, da. Karon, mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang D o letrang A. D-a, da. Atong usbon pagbasa, mga bata. D-a, da. Balikon nato sa makausa, mga bata. D-a, da. Karon, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa gamit ang tingog sa letrang D o letrang A. Usba ninyo, mga bata. Balika pa sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang d-a, da. Maayo, mga bata! Magbasa na kita sa dakong letrang I. Basahon ta siya. I. Magbasa na kita sa gamayng letrang I. Basahon ta siya. I. Ay sama sa impormasyon. Insekto, itik og ilong. Ay sama sa Indonesia, India, Iraq og Isla. Magbasa na kita sa dakong letrang I. Basahon ta siya. I. Basahon ta siya. I. Karon, mga bata, paklia ang inyong Basa Module 8, Exercises 1, page 8. Diha inyong makita ang letrang N o letrang I. Karon, mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa
gamit ang tingog sa letrang N o letrang I. Ni. Akong usbon mga bata. Ni. Balikon nako sa makausa mga bata. Ni. Karon, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang N ug letrang I. Ni. Atong usbon pagbasa mga bata. Ni. Balikon nato sa makausa mga bata. Ni. Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa gamit ang tingog sa letrang N ug letrang I. Usban ninyo pagbasa mga bata. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang ni. Maayo mga bata. Karon mga bata, paklian na pod ang inyong basa Module 8, Exercises 1, page 9. Diha inyong makita ang letrang D ug letrang I. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa gamit ang tingog sa letrang D ug letrang I. D. Akong usbon mga bata. D. Balikon nako sa makausa mga bata. D. Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang D ug letrang I. D. Atong usbon mga bata. D. Balikon nato sa makausa mga bata. D. Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa gamit ang tingog sa letrang D ug letrang I. Usban ninyo pagbasa mga bata. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang D. Sakto mga bata! Karon mga bata, paklia ang inyong basa Module 8, Exercises 1, page 10. Diha inyong makita ang letrang R ug letrang E. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa gamit ang tingog sa letrang R ug letrang E. Re.
Akong usbon mga bata. Re. Balikon ako sa makausa, mga bata. Re. Mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa gamit ang tingog sa letrang R ug letrang E. Re. Atong usbon mga bata. Re. Balikon nato sa makausa, mga bata. Re. Karon, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa gamit ang tingog sa letrang R ug letrang E. Usba ninyo pagbasa mga bata. Balika pa sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang re. Sakto mga bata. Og din hinatapos ang atong pagtulunan sa pagbasa. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy! Ug karon, ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 ug grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na. Para sa mga bata sa grade 3 English, magamit ang possessive pronoun sa pahayag. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang paggamit og possessive pronoun sa pahayag. Ang inyo usab buluhaton inig human ni ining atong leksyon usa ka written activity. Mga bata,
Kagahapong adlaw atong nakatunan ang pag-ila sa kasagarang gigamit nga possessive pronoun sa pahayag. Karon, ato kining gamiton nga mga possessive pronouns sa pahayag. Mga bata, possessive pronouns are pronouns that show who or what owns something. It shows ownership of a thing. Possessive pronouns have two forms. One form is always used before a noun. The other form doesn't have a noun after it, and it is used independently. Now, look at the chart in your RBI learning materials. You can see the singular and plural possessive pronouns and its owner. The singular possessive pronouns my and your, referring to either a boy or a girl. His refers to a boy. Her refers to a girl. Its refers to an object or animal. The plural possessive pronoun our refers to either a boy or girl, including the speaker. Your refers to either a boy or a girl. Their refers to boys and girls. The following are the possessive pronouns that are used independently. The singular possessive pronouns mine and yours refer to either boy or a girl. His refers to a boy. Hers refers to a girl. Its refers to an object or animal. The plural possessive pronoun ours refers to either boy or girl, including the speaker. Yours refers to either a boy or a girl. Theirs refers to boys and girls. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 3 English, pages 60 and 61. Let's try to use the possessive pronoun in a sentence. Amira owns a blue bag. It is hers. Mga bata, who owns a blue bag? If your answer is Amira, that's right. Amira owns the blue bag. Amira is a girl and is singular. Therefore, the possessive pronoun to be used to avoid repetition is hers because there is no noun that follows it. Mga bata, remember that the singular possessive pronoun hers is used independently and if the owner of a thing is a girl. Let's proceed to the next example. Luisa gets a stick. It is her stick. Mga bata, who owns a stick? If your answer is Luisa, very good. Luisa is the owner of the stick. Luisa is a girl and is singular. Therefore, the possessive pronoun to be used to avoid repetition is her, because there is a noun that follows it, which is the noun stick. Remember that the singular possessive pronoun her is used before the noun and when the owner of a thing is a girl. Now let's proceed to the last example. We go to school every day. This is our school. Mga bata, we refers to more than one or two persons. It is a plural pronoun. The possessive pronoun to be used in the second sentence to avoid repetition is are because it is more than two and there is a noun that follows it, which is the noun school. Remember that the plural possessive pronoun are is used before the noun and when the owner of a thing is either a boy or girl, including the speaker.
For your activity, kindly open your RBI learning materials on page 61. Use the correct possessive pronoun to complete the sentence. Para sa mga bata sa Grade 3 Mathematics. Ma-divide o mabahin-bahin ang numero hangtod sa 100 o sa kagatos, pinaagi sa 6, 7, 8 ug 9 gamit ang paghanduraw. Mga bata, karong adlaw atong katuna ng pag-divide o pagbahin-bahin sa numero hangtod sa 100 o usa ka gatos pinaagi sa 6, 7, 8 ug 9 gamit ang paghanduraw. Ang inyo sa buluhaton inighuman niining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 3 Mathematics, pages 1, 2, and 3. Mga bata, ang division mao ang proseso sa pagbahin-bahin sa mga numero o reverse o binalik kini sa multiplication o pagpilo-pilo. Multiplication binali sa division, ang division binali sa multiplication. Pananglitan mga bata, diha inyong makita ang mga multiplication sentence ug ang mga division sentence. Hinumdumi nga ang multiplication binali kini o reverse sa division. Sa atong multiplication sentence nga, unom pilo-piloon og kaduha ang tubag na pulog duha o 6 times 2 equals 12. Katumbas kini sa division sentence nga, napulog duha, bahin-bahinon og kaduha ang tubag unom o 12 divided by 2 equals 6. Lantawan na po ninyong ikaduhang pananglitan mga bata. Hinumdumi nga ang multiplication, binalik kini o reverse sa division. Sa atong multiplication sentence nga, duha pilo-piloon og kaunom ang tubag na pulog duha o 2 times 6 equals 12. Ang katumbas ni ini nga division sentence mao ang napulog duha, bahin-bahinon og kaunom ang tubag 2 o 12 divided by 6 equals 2. Mga bata, mao kini ang mga parte sa division sentence. Sa long method dinha inyong makita ang atong napulog duha o 12 nga mao ang atong dividend. Ang unom o 6 mao ang atong divisor. Og ang duha o 2 mao ang atong quotient nga anaa sa mabaw sa division symbol. Samtang sa shortcut method, diha inyong makita ang napulog duha o 12 nga mao ang atong dividend. Ang unom o 6 nga mao ang atong divisor. Og ang duha o 2 nga mao ang atong quotient. Mga bata, ang dividend mao ang numero nga pagabahin-bahinon. Ang divisor mao ang numero nga gamiton sa pagbahin. Samtang ang quotient mao ang answer sa division. Sa pagpangita sa quotient, atong i-divide o bahin-bahinon ang dividend ngadto sa numero nga anaa sa divisor. Pananglitan mga bata. Pag-divide o pagbahin-bahin sa mga numero gamit ang visualization. Aduna kitay number sentence nga
Napulog duha bahin-bahinon og kaunom ang tubag N. O 12 divided by 6 equals N. Lantawan ninyong ilustrasyon mga bata. Atong makita sa ilustrasyon sa ibabaw nga aduna kitay 12 o napulog duha ka mga stars ug bahin-bahinon kini ngadto sa tag-unom o 6 o 12 divided by 6. Mga bata, pila ka buok stars ang gibahin-bahin? Kung ang inyong tubag 12 o 12, sakto mga bata. Adunay 12 ka mga stars ang gibahin-bahin. Kining 12 o 12 ka stars mauni ang numero nga pagabahin-bahinon o dividend. Karon, pila ka buok stars sa matag bahin? Kung ang inyong tubag unom o 6, sakto mga bata. Adunay unom o 6 ka mga stars sa matag bahin. Kining unom o 6 mauni ang numero nga gigamit sa pagbahin-bahin o divisor. Mga bata, pila kaha ka grupo sa tag-unom ang napulog duha o 12 ka stars? Ibahin ninyo og tag-unom ang mga stars mga bata. Kung ang inyong tubag, duha ka grupo, sakto mga bata. Adunay duha ka grupo sa tag-unom ang napulog duha o 12 ka stars. Karon, unsa kaha ang division sentence? Kung ang inyong tubag, napulog duha, bahin-bahinon og unom ang tubag, duha, sakto mga bata. Ang division sentence mauang, napulog duha, bahin-bahinon og kaunom ang tubag, duha, o 12 divided by 6 equals 2. Mga bata, 2 o duha ang tubag tungod kay ang 12 o 12 ka mga stars kung bahin-bahinon sa tag-unom o 6, aduna kini duha o 2 ka bahin o grupo. Kung atuang i-divide ang napulog duha ngadto sa unom o 12 divided by 6, ang tubag niini kay duha o 2. Karon mga bata, adto na kita sa inyong buluhaton. Paklia ang page 4 sa inyong RBI Learning Materials. Isulat ang division sentence sa mosunod nga mga hulagway. Para sa mga bata sa Grade 2 English, masulat ang pipila ka mga pulong, hugpong sa mga pulong, o hugpulong may tungod sa ilustrasyon o sa karakter. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagsulat sa pipila ka mga pulong, hugpong sa mga pulong, o hugpulong may tungod sa ilustrasyon o sa karakter. Ang inyo sa buluhaton inighuman niining atong leksyon, usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI Learning Materials sa Grade 2 English, pages 1, 2, and 3. Mga bata, a word is a letter or combined group of letters that when spoken or written in a specific way contains meaning. Here are some examples of words. Beautiful, girl, cake.
while a phrase is a group of two or more words that expresses an idea about a person, place, thing, event, or animal but has no complete thought or meaning. Here are some examples of phrases. Beautiful girl, a slice of cake. While a sentence is a group of words expressing a complete meaning or thought, it is composed of a subject and a predicate, starts with a capital letter, and ends with a punctuation mark. Here are some examples of sentences. Mika is a beautiful girl. Rina wants a slice of the cake. Mga bata, there are many ways to depict a character or an illustration by using words, phrases, or sentences. By describing the physical characteristics, specific details, and even our prior knowledge about it, we can conclude what the subject is about. Here are some examples. Let's take a look on this illustration. Mga bata, what word can you write to describe the girl in the illustration? And the correct answer is, the word that we can write to describe the girl is small. So, when we write the word small, it would be like this. As you can see in your self-learning materials, the words are written between the blue-red blue lines. Now, what word should be written to be the title of the cover or illustration? And the correct answer is, the title of the cover or illustration is the word written on top, which is Tambilina. So, when we write the word Tambilina in our papers, it will be like this. As you can see in your self-learning materials, the words are written between the blue-red blue lines. Mga bata, a word is a letter or combined group of letters that when spoken or written in a specific way contains meaning. The word used to describe the girl in the illustration is small. And the title of the cover or illustration is the word written on top, which is Tambilina. Mga bata, what phrase can you write when you combine the words small and Tambilina to describe the illustration? And the correct answer is, the phrase that we can write to describe the illustration when we combine the words given is small and Tambilina. So, when we write the phrase small Tambilina in our papers, it would be like this. As you can see in your self-learning materials, the words is written between the blue-red blue lines. Mga bata, when we combine group of two or more words that expresses an idea about a person, place, thing, event, or animal but has no complete thought or meaning, we write phrases. The phrase that we can write to describe the illustration when we combine the words given is small Tambilina. Now, what sentence can you write to describe the illustration? And the correct answer is, the sentence that we can write to describe the illustration is Tambilina is small. So, when we write the sentence, Tambilina is small in our papers, it would be like this. As you can see in your self-learning materials, the words are written between the blue-red blue lines. Mga bata,
A sentence is a group of words expressing a complete meaning or thought. It is composed of a subject and a predicate, starts with a capital letter, and ends with a punctuation mark. The sentence that we can write to describe the illustration is Tambelina is small. Mga bata, always remember that when you write words, phrases, or sentences in your papers, it should be written between the blue-red blue lines. Now, let us proceed to your activity. Kindly open page 4 of your RBI learning materials. Write some words, a phrase, or a sentence about an illustration or a character. Para sa mga bata sa Grade 1 Filipino, maila ang buot pasabot sa pulong base sa ekspresyon nga gipakita sa dagway. Ang relasyon sa pulong ug hulagway nga gipakita. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pag-ila sa buot ipasabot sa pulong base sa ekspresyon nga gipakita sa dagway. Ang relasyon sa pulong ug hulagway nga gipakita. Ang inyo sa buluhaton inighuman ni ining atong leksyon o sa ka-written activity. Mga bata, ang kahulugan ng mga salita ay makikilala ayon sa pagbibigay ng kasing kahulugan at kasalungat nito. Bukod dito, may iba pang paraan upang madaling matukoy ang kahulugan ng salita. Ito ay pagtukoy sa kilos, ekspresyon na ipinapakita ng mukha, galaw ng katawan at kumpas ng kamay. Ito ay mabisang paraan upang matukoy ang kahulugan ng salita sa mambabasa, manonood o nakikinig. Sa ikaapat na pahina ng inyong RBI Learning Materials, makikita ang mga halimbawa. Pagmasdan ninyo ang mga halimbawa sa ekspresyon ng mukha, ang ugnayang salita larawan na ipinapakita. Tingnan ninyo ang unang larawan, mga bata. Masasabi natin na ito ay masaya dahil sa ekspresyon ng mukha na ipinapakita sa larawan. Ngayon, tingnan nyo naman ang pangalawang larawan. Masasabi natin na ito ay galit dahil ito ang ekspresyon ng mukha na ipinapakita sa larawan. Ngayon, pumunta na tayo sa inyong gawain. Pakibuksan ang ika-5 at ika-6 na pahina ng inyong RBI Learning Materials. Tukuyin ang tamang salita batay sa ekspresyon ng mukha, ang ugnayang salita larawan sa mga larawang nasa ibaba. Lagyan ng check ang kahon sa inyong sagot. Para sa mga bata sa Grade 1 Mathematics. Mapakita, marepresentar, ug makuha o masulbad ang problema o solving non-routine problems nga adunay kalabutan sa pagkuha og whole numbers, apil ang kwarta sa kuhaanan hangtod 99 nga naay regrouping nga nagamit sa angay nga estratehiya o gamit. Mga bata, kagahapong adlaw atong nakatunan ang pagpakita, pagrepresentar o pagkuha o pagsulbad sa problema o solving non-routine problems nga adunay kalabutan sa pagkuha og whole numbers, apil ang kwarta sa kuhaanan hangtod 99 nga walay regrouping nga nagamit sa angay nga estratehiya o gamit.
Karong adlawa atong katunan ang pagpakita, pagrepresentar o pagkuha o pagsulbad sa problema o solving non-routine problems nga adunay kalabutan sa pagkuha og whole numbers, apil ang kwarta sa kuhaanan hangtod 99 nga naay regrouping nga nagamit sa angay nga estratehiya o gamit. Ang inyo sa buluhaton, inighuman ni ining atong leksyon, usa ka written activity. Mga bata, sa pagpakita, pagrepresentar o pagkuha o pagsulbad sa problema o solving non-routine problems, nga adunay kalabutan sa pagkuha og whole numbers, apil ang kwarta sa kuhaanan, hangtod 99, nga walay regrouping nga nagamit sa angay nga estratehiya o gamit sa pagsulbad sa gumunhap sa pulong, nanginahanglan og pagkamamugnaon o kasagaran walay dayag nga estratehiya alang sa pagsulbad ni ini. Ang whole numbers mao ang mga numero nga walay decimal point sama sa 0, 5, 95, 593, 1,000 ug daghan pa. Karon mga bata, adto na kita sa pananglitan. Paklia ang pages 5 and 6 sa inyong RBI Learning Materials. Sabta ang mga pananglitan ug atong sulbaron ang usa ka non-routine problem nga naay regrouping. Paminawan ninyo mga bata. Adunay 90 pesos si Pipot. Nipalit siya og Crayola sa kantidad nga 65 pesos. Pila man ang nabilin sa iyang kwarta. Karon mga bata, atong ipamilyar ang mga importanteng detalye nga makita sa problema. Mao kini ang steps in solving the problem. Una, mao ang solve using non-routine solution. Mga bata, atong sulbaron ang problema gamit ang ilustrasyon nga makita sa ubos. Diha inyong makita ang 90 pesos nga kwarta ni Pipot. Ang 90 pesos gilangkuban kini sa usa ka kwartang papel nga 50 og 3 ka sinsilyo nga tag 10 og 2 na pod ka sinsilyo nga tag 5. Diha usab inyong makita ang 65 pesos nga gipalit og Crayola. Diha inyong makita nga ang 65 pesos gilangkuban kini sa usa ka kwartang papel nga 50, usa ka sinsilyo nga tag 10, ug usa na pod ka sinsilyo nga tag 5. Karon, aduna kitay number sentence nga 90 pesos kuhaan og 65 pesos ang tubag N. Karon, ato na kining i-minus o i-subtract mga bata. Una natong i-minus mao ang mga numero nga anaa sa tuong bahin o ones place nga mao ang 0 sa 90 pesos og 5 o 5 sa 65 pesos. Tungod kay, dili man nato pwede i-minus o i-subtract ang 0 ngadto sa 5, mulos kita og napulo sa numero nga ana sa tapad sa 0 nga mao ang 90. Sa ato pa, ang 0 mamahimo ng 10 o napulo. Karon, ato na kining i-minus mga bata. 10 kuhaan og 5 ang tubag 5. Karon, ato na pong i-minus ang mga numero nga anaa sa walang bahin nga mao ang 9 sa 90 ug 6 sa 65. Tungod kay ato manggiuslan og napulo o 10 ang 90 kaganiha, mamahimo na kining 80 na lang. Sa ato pa, 8
Kuhaan og size ang tubag 2 o 8 minus 6 equals 2. Karon, aduna kitay tubag 90 pesos, kuhaan og 65 pesos, ang tubag 25 pesos. O 90 pesos minus 65 pesos equals 25 pesos. Sa ato pa, 25 pesos o 25 pesos ang nabilin sa kwarta ni Pepot. Diha inyong makita nga adunay X ang usa ka kwartang papel nga 50, usa ka sinsilyo nga tag 10, og usa ka sinsilyo nga tag 5. Tungod kay mauman kini ang nakuha o nagasto ni Pepot. Samtang adunay lingin ang 25 o duha ka sinsilyo nga tag 10 og usa ka sinsilyo nga tag 5 tungod kay mao kini ang kantidad sa nabilin nga kwarta ni Pepot. Karon adto na kita sa inyong buluhaton. Paklia ang page 7 sa inyong RBI Learning Materials. Basaha og sulbara ang problema gamit ang non-routine solution. Mao kadto ang pagtulunan sa atong mga kabataang grade 1, grade 2 o grade 3. Daghan kaayong salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga pabilin nga nagabay sa atong mga kabataan. Ug karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5 and grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Para sa mga bata sa grade 4 arts, discusses the texture and prints made from objects found in nature and man-made objects used for printmaking or stencils. Mga bata, today we're going to learn how to discuss the texture and prints made from objects found in nature and man-made objects used for printmaking or stencils. Mga bata, ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang performance activity. Mga bata, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 21. Sa impormasyon, inyong makikita at mababasa na ang printmaking ay isang artistikong proseso batay sa prinsipyo ng paglilipat ng mga imahe mula sa mga bagay na matatagpuan sa kalikasan o mga gawa ng tao hanggang sa papel o iba pang mga materyales sa pamamagitan ng iba't ibang mga pamamaraan o disenyo. Kasama sa tradisyonal na mga paraan sa paggawa ng print ay ang gawa sa kahoy, pag-ukit at litografya. Habang ang mga modernong artista ay nagpalawak sa paggamit ng mga paraan ito tulad ng pag-screen o screen printing. Ang kagamitan ng printmaking o stencil ay maaaring mula sa kalikasan gaya ng tangkay ng saging, dahon at iba pa. Gawa ng tao gaya ng papel na ginawang pattern. Mga bata, ang texture ay karaniwang inilarawan bilang makinis o magaspang, malambot o matigas, magaspang na multa, matte o makintab, at iba pa. Mga bata, para sa ating halimbawa, talakayin natin ang tekstura at mga katangian ng mga ginagamit sa printmaking o stencils, maging ito ay galing sa kalikasan. Mga bata, tingnan at pag-aralang mabuti ang larawan na inyong makikita sa inyong RBI Learning Materials. Ang inyong nakikita ay ang banana stalk o tangkay ng saging. Ang tangkay ng saging ay natural na kagamitan sa paggawa ng printmaking o stencil mula sa kalikasan. Ang tangkay ng saging ay makinis, ngunit ang bahaging nilalagyan ng pintura para sa paggawa ng stencil ay magaspang. Maaari itong malaki, maliit o katamtaman ang laki.
Nakagagawa ng iba't ibang hugis at pattern ang tangkay ng saging. Hugis ito ng isang paru-paro upang mabigyan ito ng isang magandang disenyo. Mga bata, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 22. Sa pagtatalakay ng tekstura at katangian ng ginamit sa printmaking o stencil ay gagawa tayo ng balangkas. Inyong makikita at mababasa ang pangunahing keyword. Unang keyword, tangkay ng saging. Ikalawang keyword, makinis at magaspang. Ikatlong keyword, iba't ibang hugis at pattern. Mga bata, ang impormasyon na makikita ay nagbibigay ng tatlong pangunahing keywords. Ang unang keyword na makikita ay ang tangkay ng saging na makikita sa unang pangungusap ng talata dahil ito ang paksang pangungusap sa talata. Ang ikalawang keyword naman ay ang makinis at magaspang na tangkay ng saging. Ito ang tekstura at katangian na makikita sa ikalawa at pangatlong pangungusap sa talata na sumusuporta sa paksang pangungusap. Ang ikatlong keyword ay ang iba't ibang hugis at pattern ng tangkay ng saging na sumusuporta din sa paksa. Ngayon mga bata, gumawa tayo ng mga tanong base sa pangunahing keyword na nasa itaas. Unang tanong, anong uri ng kagamitan ang tangkay ng saging? Ikalawang tanong, ano ang tekstura at katangian ng tangkay ng saging? Ikatlong tanong, anong hugis ang nabubuo mula sa tangkay ng saging? Mga bata, narito ang pagpapaliwanag sa paggawa ng mga tanong. Ang mga tanong ay base sa keywords. Ang unang tanong ay tumutukoy sa unang keyword na tangkay ng saging. Ang ikalawa at ikatlong tanong naman ay tumutukoy sa ikalawa at ikatlong keywords. Ngayon mga bata, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 23. Sagutin natin ang mga tanong. Unang sagot. Ang tangkay ng saging ay natural na kagamitan sa paggawa ng printmaking o stencil mula sa kalikasan. Ikalawang sagot. Ang tangkay ng saging ay makinis ngunit ang bahaging nilalagyan ng pintura para sa paggawa ng stencil ay magaspang. Maaari itong malaki, maliit o katamtaman ang laki. Ikatlong sagot. Nakagagawa ng iba't ibang hugis at pattern ang tangkay ng saging. Hugis ito ng isang paru-paro upang mabigyan ito ng isang magandang disenyo. Ngayon mga bata, basahin natin ang pagpapaliwanag sa sagot sa mga tanong. Ang mga sagot na makikita sa itaas ay base sa mga tanong na nabuo. Ang unang sagot ay sumasagot sa unang tanong, at ang ikalawa at ang ikatlo naman ay ang sagot sa ikalawa at ikatlong tanong. Ngayon mga bata, pagdugtungin natin ang mga sagot sa mga tanong upang matalakay ang tekstura at katangian ng tangkay ng saging. Basahin natin mga bata. Banana stalk o tangkay ng saging. Ang tangkay ng saging ay natural na kagamitan sa paggawa ng printmaking o stencil mula sa kalikasan. Ang tangkay ng saging ay makinis, ngunit ang bahaging nilalagyan ng pintura para sa paggawa ng stencil ay magaspang. Maaari itong malaki, maliit o katamtaman ang laki. Nakagagawa ng iba't ibang hugis at pattern ang tangkay ng saging. Hugis ito ng isang paru-paro upang mabigyan ito ng isang magandang disenyo. Ngayon mga bata, para sa iba pang halimbawa, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 24. At para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 26. Talakayin ang tekstura at katangian ng mga kagamitan mula sa kalikasan o gawa ng tao para sa printmaking o stencil. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 4 Mathematics. Describe and draw parallel, intersecting, and perpendicular lines using ruler and set square. Mga bata, yesterday we learned how to describe and draw parallel lines. Today, we are going to learn how to describe and draw intersecting lines. Mga bata, at the end of this lesson, you are going to answer a written activity. Yesterday, we also learned that intersecting lines are lines that intersect or cross with each other. Now, kindly open your self-learning materials on page 29.
you can see an example on how to describe and draw intersecting lines. Mga bata, let us describe and draw intersecting lines. Inside the box, you can read the information about intersecting lines. Intersecting lines are lines that intersect or cross with each other. Now, below is a table that shows the description, name, and drawing of intersecting lines. On the first column, you can read the description of intersecting lines. Mga bata, to describe intersecting lines, write first intersecting lines, followed by its description. Mga bata, you can read the description of intersecting lines inside the box above. Intersecting lines are lines that intersect or cross with each other. Now, on the second column, you can read the names of intersecting lines. Line VW intersects line XY. Now, let us draw intersecting lines on the third column of the table. Mga bata, to draw intersecting lines, follow the name of the lines that intersect each other in the naming section or in the second column, and then draw using a ruler or set square. Mga bata, you can see the drawing of intersecting line in the third column. Nakita niyo ba mga bata? Magaling! Now, kindly read and study the remaining example which is found in your self-learning materials. After you read the remaining example, kindly open your self-learning materials on page 30. For your activity, you are going to describe and draw intersecting lines. Ngayon mga bata, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa Grade 5 Science, describe the motion of an object by tracing and measuring its change in position, distance traveled, over a period of time. Mga bata, yesterday we learned how to describe the motion of an object by tracing and measuring its change in position, distance traveled, over a period of time. Today, let's have another example. Mga bata, in your self-learning material, Episode 8, Grade 5 Science, Day 5, page 13, you can see an illustration where Matt rolled a soccer ball. Matt rolled the soccer ball from point A to point B on a concrete road. Using a ruler, let's trace the movement of the ball from point A to point B. Let's measure the distance that the ball traveled from point A to point B. And let's describe the movement of the speed of the soccer ball that traveled in 20 seconds. Matt's soccer ball rolled 30 centimeters in 20 seconds on a concrete road. You can see in the illustration that point A is the reference point or the starting point of Matt's soccer ball. In that point, Matt's soccer ball is at rest, meaning the soccer ball is not moving. When Matt rolled the soccer ball, it moved from point A, which is the reference point, to point B, where the soccer ball stopped. The distance covered by the soccer ball in the concrete road within 20 seconds is 30 centimeters. Now, let us compute the speed of Matt's soccer ball using the formula, which is speed equals distance divided by time. First, let us identify the given facts.
The given facts are the distance, which is 30 centimeters, and the time, which is 20 seconds. Now, to calculate the speed, let's divide 30 centimeters, which is the distance, by 20 seconds, which is the time. 30 centimeters divided by 20 seconds equals 1.5 centimeter per second. Mga bata, you can see the solution in your self-learning material. Episode 8, Grade 5 Science, Day 5, page 13. Therefore, the speed of Matt's soccer ball is 1.5 centimeter per second. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Now, let's study the second illustration found in your self-learning material. Episode 8, Grade 5 Science, Day 5, page 14. Matt's soccer ball traveled 24 centimeters in 20 seconds on a grass field. You can see in your self-learning material that point A is the reference point or the starting point of Matt's soccer ball. In that point, the soccer ball is at rest, meaning the soccer ball is not moving. When Matt rolled the soccer ball, it moved from point A, which is the reference point, to point B, where the soccer ball stopped. The distance covered by the soccer ball in the grass field within 20 seconds is 24 centimeters. Now, let us compute the speed of Matt's soccer ball using the formula, which is speed equals distance divided by time. First, let us identify the given facts. The given facts are the distance, which is 24 centimeters, and the time, which is 20 seconds. Now, to calculate the speed, let's divide 24 centimeters, which is the distance, by 20 seconds, which is the time. 24 centimeters divided by 20 seconds is equal to 1.2 centimeter per second. Mga bata, you can see the solution in your self-learning material. Therefore, the speed of Matt's soccer ball is 1.2 centimeter per second. Based from the situation, Matt's soccer ball rolled 1.5 centimeter per second in a concrete road, while on the grass field, Matt's soccer ball rolled 1.2 centimeter per second. Therefore, Matt's soccer ball rolled faster on the concrete road than on the grass field. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Now, for your activity, kindly open your self-learning material, Episode 8, Grade 5 Science, Day 5, page 15. You need to study the illustration on the attached sheet, which is in your self-learning material, Episode 8, Grade 5 Science, Day 5, page 16. Read the guide instruction in your activity. Follow the directions carefully. Then answer the questions. Measure point B to point C using a ruler or tape measure in centimeters. Then answer the following questions and write your answers on the space provided. First question. Using a ruler, what is the distance when Benji traveled in 10 seconds from point A to point B? Second question. Using a ruler, what is the distance when Benji traveled in 6 seconds from point B to point C? Third question. Are there changes in traveling from reference point A to point B and point B to point C?
Fourth question. After measuring the different points, describe the movement of the boy from point A to point B, from point B to point C, based on their distance and time. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Ngayon, mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 5 Filipino, nagagamit ang pang-uri at pang-abay sa paglalarawan at sa pagpapahayag ng sariling ideya. Mga bata, sa araw na ito ating alamin kung paano gamitin ang pang-uri at pang-abay sa paglalarawan at sa pagpapahayag ng sariling ideya. Balikan natin ang segment kung saan pinuntahan ng magkapatid ang kanilang papa. Tingnan mo si Papa, Chloe. Seryosong-seryoso. Oo nga, kuya. Seryosong nanonood ng magandang palabas sa telebisyon si Papa. Mga bata, ang salitang seryosong-seryoso na ginamit ni Ryan at Chloe sa usapan ay halimbawa ng salitang nagagamit bilang pang-uri at pang-abay. Ang pang-uri ay naglalarawan sa mga pangalan ng tao, bagay, hayop, pook o lugar, pangyayari at panghalip. Samantalang ang pang-abay ay naglalarawan sa pandiwa, pang-uri at kapwa pang-abay. May mga salitang kapwa ginagamit bilang pang-uri at bilang pang-abay. Nakadepende ito kung ano ang inilalarawan at kung paano ito ginagamit sa pangungusap. Gaya ng salitang seryosong-seryoso. Pakinggan natin ang sinabi ni Ryan. Tingnan mo si Papa, Chloe. Seryosong-seryoso. Ating napakinggan na sinabi ni Ryan na, tingnan mo si Papa, seryosong-seryoso. Mga bata, ang salitang seryosong-seryoso ay nagagamit sa pangungusap bilang pang-uri dahil ito ay naglalarawan sa pangalan na Papa. Ngayon mga bata, alamin naman natin kung paano nagagamit ang salitang seryosong-seryoso bilang pang-abay. Pakinggan natin ang sinabi ni Chloe. Seryosong nanonood ng magandang palabas sa telebisyon si Papa. Ating napakinggan na sinabi ni Chloe na, seryosong nanonood ng magandang palabas sa telebisyon si Papa. Mga bata, ang salitang seryosong-seryoso ay nagagamit sa pangungusap bilang pang-abay dahil ito ay naglalarawan sa pandiwan na nanonood. Iba pang halimbawa ng mga pangungusap na gumagamit ng pang-uri ay may makinis na balat si Charla Marie. Si Tanya ay isang magaling na mananayaw. Sa mga pangungusap na iyan, ang mga salitang makinis at magaling ay ginagamit bilang pang-uri dahil ito ay naglalarawan sa pangalang balat at mananayaw. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Iba pang halimbawa ng mga pangungusap na gumagamit ng pang-abay. Ang magkaibigan ay masiglang gumagawa ng kanilang proyekto. Magalang sumagot sa mga nakakatanda si Jenny. Sa mga pangungusap na iyan, ang mga salitang masiglang at magalang ay ginagamit bilang pang-abay dahil naglalarawan ito sa mga pandiwang gumagawa at sumagot. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Ngayon para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong self-learning material,
Episode 6, Grade 5 Filipino, Day 6, page 20. Sa inyong self-learning material, makikita ninyo ang isang larawan. Ang gagawin ninyo ay sumulat ng 4 na pangungusap gamit ang pang-uri at pang-abay base sa larawan. 2 pangungusap gamit ang pang-uri at 2 pangungusap gamit ang pang-abay. Bilugan ang pang-uri at ikahon ang pang-abay. Isulat ninyo ang inyong sagot sa patlang. Halimbawa, base sa larawan, ang mabubuo kong pangungusap ay makulay ang kasuotan ng mga mananayaw. Sa pangungusap na iyan, ang pang-uri ay makulay. Ang salitang makulay ay binulugan dahil ito ay halimbawa ng pang-uri. Pangalawang halimbawa, base sa larawan, ang mabubuo kong pangungusap ay masayang nagsasayaw ang mga babae. Sa pangungusap na iyan, ang pang-abay ay masayang. Ang salitang masayang ay may kahon dahil ito ay halimbawa ng pang-abay. Ang pariralang makulay ang kasuotan ay binilugan dahil ito ay halimbawa ng pariralang pang-uri. Ang pariralang masayang nagsasayaw ay may kahon dahil ito ay halimbawa ng pariralang pang-abay. Naintindihan niyo ba, mga bata? Magaling! Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa grade 6 mathematics, gives the value of numbers expressed in exponential notation. In our previous lessons, we've learned how to give the value of numbers expressed in exponential notation. Today, let's have another example. At the end of this lesson, you are going to answer a written activity. Now for example 2, kindly open your RBI learning materials on page 4. Let us find the value of an exponential notation with variables. For example, evaluate each expression. F equals 2, G equals 5, and H equals 6. So ang value sa variable nga F kay 2, ang value sa variable nga G kay 5, ug ang value sa variable nga H kay 6. So number 1, the expression is G plus F to the second power. So para makuha nato ang iyahang value, ato alang i-substitute ang value sa taga-variables. So mahimo ng 5, which is the value of the variable G, plus 2, which is the value of the variable F, to the second power. Atog unahon og simplify ang naay exponent. 2 to the power of 2. Ato lang i-multiply ang base nga 2 og kaduha sa iyang kaugalingon tungod kay ang exponent kay 2. So mahimong 5 plus open parentheses 2 times 2 close parentheses. 2 times 2 equals 4. So mahimong 5 plus 4. Ato lang i-add ang 5 ug 4. 5 plus 4 equals 9. Therefore, ang value sa expression nga G plus F to the second power equals 9. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Now, let's have example 2. The expression is H to the third power minus G to the second power. Para atong makuha ang value sa expression, ato alang i-substitute ang value sa taga-variables. So mahimong 6, which is the value of variable H to the third power, minus 5, which is the value of the variable G to the second power. Sunod natong buhaton, ato alang i-simplify ang mga exponential notation.
Ang 6 to the third power, ato lang i-times ang 6 ug katulo sa iyang kaugalingon tungod kay ang exponent is 3. Ang 5 to the second power, ato lang i-multiply ang base nga 5 ug kaduha sa iyang kaugalingon tungod kay ang exponent is 2. So mahimong open parenthesis 6 times 6 times 6 close parenthesis minus open parenthesis 5 times 5 close parenthesis. 6 times 6 equals 36. 36 times 6 equals 216. 5 times 5 equals 25. So mahimong 216 minus 25. 216 minus 25 equals 191. So, ang value sa expression nga h to the third power minus g to the second power equals 191. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, kindly read and study examples 3, 4, 5, which are found in your RBI learning materials. After that, kindly open your RBI learning materials on page 5. For your activity, you are going to evaluate each expression. If A equals 3, B equals 4, C equals 2, and D equals 0. Now, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa grade 6 science, infer how fractions affect the movements of different objects. Mga bata, today we are going to learn how to explain how friction affects the movement of different objects. Mga bata, we heard a while ago that Anton and Daisy played car racing. Their toy cars traveled in different surfaces, the smooth surface and the rough surface. In that segment, friction affects the movement of the two toy cars. Mga bata, in your self-learning materials, Episode 8, Grade 6 Science, Day 4, page 8, you can see the information about friction. Friction is a force happens when two objects rub together, cause them to slow down. It affects the movement of an object. Mga bata, always remember that in science concept, roughness and smoothness affect friction or frictional force. Rough surface decreases while smooth surface increases the movement of an object. Now, let us study the illustration that you can see in the example. In the first illustration, you can see that Anton's toy car moved 36 inches in 30 seconds in a graveled floor. In your self-learning materials, Episode 8, Grade 6 Science, Day 4, page 9, you can see some guide questions in order to explain how friction affects the movements of Anton's toy car. First question. In what surface does the toy car travel? The answer is Anton's toy car traveled in a rough floor.
Graveled floor has a rough surface compared to a tiled floor. Second question. How many inches does the toy car traveled from point A or reference point to point B? Does the toy car travel slower? Why? The answer is the toy car moved 36 inches in 30 seconds, which is slower than Daisy's toy car. Third question. How does friction between the object and the rough surface affects the movement of object? The answer is, therefore, friction affects the movement of the toy car because it slows down the movement of the object. When the toy car of Anton started to travel, the toy car and the graveled floor interact with each other. Since the graveled floor has a rough surface, the friction or the frictional force is stronger. That is why the toy car moved slower. That caused Anton to lose the game. Mga bata, based from our answer, we can make a paragraph explaining how friction affects the movement of Anton's toy car. Let us read the paragraph in your self-learning materials, Episode 8, Grade 6 Science, Day 4, page 9, which is an example of explanation on how friction affects the movement of Anton's toy car. Anton's toy car traveled in a rough floor. Graveled floor has a rough surface compared to a tiled floor. The toy car moved 36 inches in 30 seconds, which is slower than Daisy's toy car. Therefore, friction affects the movement of the toy car because it slows down the movement of the object. When the toy car of Anton started to travel, the toy car and the graveled floor interact with each other. Since the graveled floor has a rough surface, the friction or the frictional force is stronger. That is why the toy car moved slower. That caused Anton to lose the game. Mga bata, now we already explained how friction affects the movement of Anton's toy car by answering the guide questions just like the example of explanation we read. Mga bata, for another example, kindly open your self-learning materials, Page 10. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Pakibuksan ang inyong self-learning materials, Episode 8, Grade 6 Science, Day 4, pages 11 and 12. Study the illustration and read the situation below. Answer the questions and write your answers on the space provided. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain.
Sa ngalan na lang sa kinatibok ang puwersa sa Tangub City Division sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Dr. Agostines Esepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Dr. Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda ug pagsuporta gayud sa atong lokal nga pangagamhanan pinaagi sa atong halangdong mayor Dr. Jennifer Witan. Kining inyong mga magtutudlo sa kahanginan maingon kaninyo, daghan kayong salamat sa inyong pagpakig-uban kanamo sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone, God bless us all. Tayo na, buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na, tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
Happy Tuesday morning! So good morning to all our elementary learners who are watching via our FB Live at Deep Intayutan Group and Astral Academy. I am Herman Sumingus Jr. and you can call me Teacher June, gikan sa Maluro Integrated School. Ug ako usab si Rose Angelique Calda and you can call me Teacher Rose, gikan sa Balatacan Beach Primary School. Ug ako usab si Teacher Sherry Dane Aldohesa, you can call me Teacher Denden, gikan sa Kapalaran West Elementary School. And we are your teacher facilitators for today. Good morning, Teacher Rose. Good morning, Teacher Den. May buntag usab, Teacher June and Teacher Den. Good morning usab Teacher Rose and Teacher June. So today is Tuesday, February 8, 2022 and we will be discussing topics for Grade 1 Filipino. And we also have Grade 2 English. And Grade 3 English. And we also have Grade 4 Mathematics. And meron din tayong Grade 5 Filipino. And Grade 6 Science. So let's see our topics for today. Para sa ating Grade 1 Filipino, kahulugan ng salita batay sa ekspresyon. And for our Grade 2 English, we have writing some words, a phrase or a sentence about an illustration or a character. And for our Grade 3 English, we have possessive pronouns. And for our Grade 4 Mathematics, we will deal on intersecting lines. And for Grade 5 Filipino, pag-aaralan natin ang pang-abay at pang-uri sa paglalarawan. And for our Grade 6 Science, we will have how friction affects the movements of different objects. And at this time, we'll have a short break. So stay tuned, learners, because we will be right back. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Ug karon no, Teacher Rose ug Teacher din ato nang sugdan ang atong mga leksyon para sa Grade 1 Filipino. Mayroon tayong competency na natutukoy ang kahulugan ng salita batay sa ekspresyon na ipinapakita ng mukha. Ugnayan ng salita at larawan na ipinapakita. Yes, Teacher So, ano June. kaya gagawin nila dito, Teacher Rose? Yes, so ang kahulugan ng mga salita ay makikilala ayon sa pagbibigay ng kasing kahulugan at kasalungat nito. Bukod dito, may iba pang paraan upang madaling matukoy ang kahulugan ng isang salita. Teacher June and Teacher Den. Tama ka, Teacher Rose. At ito ay ang pagtukoy sa ekspresyon na ipinapakita ng mukha. Ito ay mabisang paraan upang matukoy ang kahulugan ng salita sa mambabasa, manonood o nakikinig. At ngayon, Teacher Rose, no, Teacher Den, magbibigay tayo ng halimbawa upang mas maintindihan natin ang ibig sabihin nito. Yes. So, ating pagmasdan ang Yes. halimbawa sa ekspresyon ng mukha at ugnayan ng salita at larawan na ipinapakita. So, nakikita nila sa kanilang screen ngayon, no, na isang larawan. Yes. So, masasabi natin na ito ay masaya base sa larawang ipinapakita. Yes. Dahil ang sa ekspresyon ng mukha na pinapakita nito, tingnan natin, di ba, yung kanyang mga labi, Yes. naka-smile dyan siya. Yes. Lamigay smile. Then yung mata, napikot doon at tinatawa. Diba? Yes. So, Yes. Ngayon, pansinin ninyo ang ekspresyong makikita habang sinasabi ko ito. Ako ay nalulumbay. Mga bata, Teacher Rose and Teacher June, ano kaya ekspresyon ng aking ipinakita? pakiulit nga Teacher Yes, Den. Teacher Den, para mas Okay. So, ako ay nalulumbay. Ano kaya ekspresyon ng... Natatawa ako sa'yo, Teacher Den. Hindi ko ma... Ano ang mukha lang ng nalulumbay? Yes. Sasabi ng maayos ito ni Teacher Rose. Parang hindi ko kaya, Teacher Den. Si Teacher June. Okay. Kung babasahin or kung ating sasabihin ang ekspresyon na ito ay Yes. ako ay nalulumbay. Wow, ang galing! Actress. So, base sa ekspresyon na inyong narinig, Teacher Rose and Teacher Dino. Yes. So, ano kaya ang ekspresyon na pinapahiwatig ng ating sinasabi kanina? Yes, Teacher June. So, ipinapakita sa ekspresyon ng iyong mukha na ikaw ay nalulungkot. Yes. So, ibig sabihin, ang nalulumbay
Ang ibig sabihin ng salitang nalulumbay, base sa iyong ekspresyon ay nalulungkot. So, syempre, kapag sinasabi niyan, ako ay nalulumbay siya, makikita natin sa kanya mukha nga medyo nalulungkot siya. So, Yes. yun ang ibig sabihin ng katagang ako ay Nalulumbay. And Teacher Rose? Yes, meron akong isa pang halimbawa, Teacher Jun at Teacher Den. Ewan ko kung kaya ko siyang ipakita sa aking ekspresyon. So, ako ay napupuot. Uulitin ko, Teacher Jun at Teacher Den. Ako ay napupuot. So, para mas maunawaan ang ating mga kabataan. Grade 1. Uulitin ni Teacher John. Para mas makita nila kung ano kaya ang ekspresyon na base sa akin sinasabi at ang base sa mukha na aking pinapakita. Sige nga, Teacher John. Ako ay napupuot. Pakiulit nga, Teacher John. Ako ay napupuot. Ganyan pala ang diba? nakalagay. Ano kaya ang ekspresyon na ipinapahiwatig ng ating mga salitang? Yes, Ako ay Teacher napupuot. Den. So, base sa pinapakita expression ni Teacher Jun, siya ay nagagalit. So, ibig sabihin pala ng salitang napupuot, base sa expression ni Teacher Jun, ay nagagalit. So, tama ka dyan, Teacher Yes. Den, no? So, makikita natin na ang mukha talaga ay galit. At Yes, saka galit. base sa kanyang Kasi yung noo na naka... pagsasalita din. Yes. Diba? So, isa sa mga paraan upang malaman ang kahulugan ng mga salita ay nakabatay sa ekspresyon ipinapakita. Yes. So, mga bata sa grade 1, sa inyong self-learning material, tukuyin ang tamang salita batay sa ekspresyon ng mukha. Ugnayan ang salita at larawan sa mga larawang nasa ibaba. At syempre, lagyan ng check ang kahon sa inyong sagot. Yes. So, natapos na natin ang talakayan sa grade 1. Yes. At punta na tayo sa ating grade 2 English. English. Nga adunay competency nga, writing some words, a phrase or a sentence about an illustration or a character. Yes. So, what are they going to do, Teacher Rose? Yes, so let's know first, Teacher June and Teacher Den, what is a word? Yes. We will going to write man a word, a phrase, or a sentence. So let's start with the word. So a word is a letter or combined group of letters that when spoken or written in a specific way contains meaning. So kung mga letters din na siya nga, pag i-combine na na siya, kaugalingon nga, meaning. So, example of words, Teacher June and Teacher Den, we have beautiful. We also have girl, cakes, and many more. Yes. So, Teacher Den, no? Yes. Marami pa tayong, we have a lot of examples of words, di Yes. ba? So, pag ang words po i-combine, makahimo taog phrase. phrases. So, unsa din ang phrases? So, daghan, ang phrases siguro, atong makuan siya, combination of mga words. Yes. So, pag Yes. ang mga words i-combine, we can create phrases. So, for example, ganina, Beautiful. Ang so, word. atong dugangan og words. Mahimo Ano? siya. Like, additional word. Yes, mahimo siyang beautiful girl. Kung Beautiful dugangan nato girl. og lain pa nga Yeah. word si beautiful. So, kanang beautiful girl, Teacher Rose, unsay tawag nato agi ana? Yes, ang tawag na to ana is phrase na. Pero kung isa lang siya, Teacher July, for example, beautiful, gitawag na to na siya og word. Kung girl lang po, gitawag yapon na to na siya og word. So, however, pag i-combine na si beautiful and girl, then we can create a phrase. Then, ang phrase pod, no, kung daghan na siya, then nag-express siya og complete thought, siguro, unsa kahay tawag ana, Teacher Den pod? So, agitawag ana siya of sentence. Yes. So, what do you mean by sentence, Teacher Rose? Yes, so sentence, Teacher June, is composed of different words that when combined, it can create a complete thought. So, akong utron, Teacher Rose, no? Ang sentence is a group of words nga nag-express a complete meaning or thought. It is composed of a subject and a predicate. Starts with a capital letter, and usually, no, ang sentence starts with a capital letter and ends with a punctuation mark. So, maghatag ta, let's give them ang mga example of sentences.
I will read you example of sentence. So, ganina, Teacher Junana, tayo beautiful and girl. Yes. So, atong himuon to siyang Sentence. So, akong kuanan og, Mika is a beautiful girl. Yes. And I have also another example. Rina wants a slice of cake. Yes. So, complete ang thought na gihatag sa sentence. Then, naapod siya subject and naapod siya predicate. So, unsa may subject anang Mika is a beautiful girl? Si Mika. Of course, si Mika. Then, the predicate is a beautiful girl. So, again, no, ang sentence na siya subject. Do not forget, may subject. Na siya predicate. So, there are many ways to depict a character or an illustration by using words, phrases, or sentences. So, by describing the physical characteristics, specific details, and even our prior knowledge about it, we can conclude what the subject is all about. Okay? Yes. Now, let's take a look on this illustration nga makita sa inyong screen. Yes. So, Teacher June and Teacher Rose, what word can you write to describe the girl in the illustration? Well, ako mo tubag anak teacher Sige, din, no? Teacher June. So, based sa atong illustration nga nakita sa ilang screen karon, the word that we can write to describe the girl in the illustration is small. The word small. Yes. So, sakto ba ko, Teacher Rose? Yes, that's correct, Teacher June. So, the girl in the illustration is small. O gamay man yun siya. So, ang word nga atong ma-describe sa girl is small. So, ang atong word is small. So, ato na siyang isulat sa ato ang Yes. sa ato ang papel. So, remember, ang atong word na na-compose ganina is small. So, can ato we nang write isulat. down? yes. So, Para dito mas sa ato makita ang nila. board. Natay, board diri. Improvise Improvise Yes, board. may blue, So, red, magsulat blue ta og line. isa ka word. And ang Ang atong word word is na create is ganina is small. okay. So, di siya moagi, Teacher Rose. Yes, Teacher Jun, kanang usa. Try the another one. Okay. So, mag-start ta, remember? Magkuanta, no? Yes, since small man siya, so mag-start na siya sa red and blue line. Yes. So, wala man ta nag-start sa So, sentence. nag-create og sentence. So, mo nang sa word, small letter lang ang atong So, we have it. Nasulat na nato ang atong word nga na-compose. Yes. Based Describing, yes. based the sa ato girl. ang illustration. So, ang word nga ato na-describe based sa illustration is the word small. Then, what are we going to do next, Teacher Deb? Yes. So, the title of the cover that we can use is Tambilina. Tambilina. So, kay makita mo dyan nato siya sa cover sa book, sa kuano, sa book Sa na, illustration. Yes, illustration, ang Tambilina. So, based sa ilahang nakita na illustration, so, the title or the cover of Yes. the book Of is the illustration is Tambilina. So, ato po na siyang isulat. So, yes, Teacher Rose. so Tambilina. So, si Thumbelina, this is a name of person, masigo Teacher Rose, no? Yes. So, that is why we are going to write it in Capital. letter. So, kay capital, mag-blue to blue lines na dayon. Yeah. Okay, na sulat na ni Teacher Rose, no? Nindot lagi si Teacher Rose. Sakto dyan Sa atong timan ang Teacher June, nga capital letter na siya tungod kay ang title ni siya sa cover or sa illustration nga atong nakita. And ngalan pod na siya. Yes. So mo na siyang capital ang iyahang first letter. Yes, correct ka dyan, Teacher Rose, no? So remember, a word is a letter or combined group of letters that, when spoken or written in a specific way, contains meaning. So the word used to describe the girl in the illustration is small. And the title of the cover or the illustration in the word written on top, which is the Tambelina.
So karon no, Teacher Rose, what phrase na pod can you Yes. write when you combine the words small and tambelina to describe the illustration? Yes, Teacher June. So the phrase that we can write to describe the illustration when we combine the words given is small tambilina. Yes, so mao na ni siya, Teacher June. So from words nga Small on tambilina, gi-combine. Mahimo ng phrase. Yes, we Yeah, created a naka-create, phrase. Small tambilina. Yes. Then, Teacher Dan? Yes, so when we combine group of two or more words that expresses an idea about a person, place, thing, event, or animal, but has no complete thought or meaning, we write phrases. So the phrase that we can write to describe the illustration when we combine the words given is small tambilina. Yes. Now, what sentence can you write to describe the illustration? Unsa ka atong Yes, ako sentence na nga bagong mahimo? teacher din, no? Yes. So the sentence that we can write to describe the illustration is Thumbelina is small. Yes. So when we write this one in our boards, ato isulat Teacher Rose ang atong Yes. sentence nga na-create. So, the sentence nga atong na-create is Thumbelina is small. So nagbase ra pud ta no sa ato ang Yes, phrase okay. nga Yes. nabuhat Sa ato ganina. pong illustration. Based sa illustration, Yes. syempre nga ato ang gihatag. Based sa illustration nga inyo nakita karon sa inyong screen. Okay. So, Yes, anatay, Thumbelina is small. okay. Okay. So, here is now our sentence nga na-create. Thumbelina is Small. This is a sentence and it starts with the capital Yes. letter and it ends with a punctuation mark which is the period. Yes. So, a sentence is a group of words expressing a complete meaning or thought. It is composed of a subject, which is Thumbelina here, and a predicate is small. Yeah. And it starts with a capital letter and ends with a punctuation mark. So the sentence that we create to describe the illustration is Thumbelina is small. Yes, that's exactly. correct. Then, Teacher So, Dan? yes. So, in your self-learning materials, write some words, a phrase, or a sentence about an illustration or a character nga inyong makita sa inyong self-learning materials. Yes. So, learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Okay, karon no, Teacher Rose ug Teacher Den, let's move on. Padayon kita sa ato ang leksyon sa grade 3 English nga adunay competency nga identifies commonly used possessive pronouns and use them in a sentence. Yes. So, before tamo kan Teacher Rose, unsa ning possessive pronouns? Yes, Teacher June and Teacher Den, no? So, possessive pronouns are pronouns that show who or what owns something. So, it shows ownership of a thing, Teacher June and Teacher Den. Yes. Possessive pronouns have two forms. One form is always used before a noun. The other form doesn't have a noun after it and it is used independently. And Teacher Rose, Teacher Den, no? For the list of possessive pronouns, kindly open your self-learning materials on page 59. Inyo makita diha mga pronouns. You can see the two forms of possessive pronouns which are used before nouns and used independently, and how and when to use these pronouns. Yes, Teacher June. So, let's use the possessive pronouns in the sentence. So, I have here an example sentence, Teacher June and Teacher Den. Yes. So, we have Amira owns a blue bag. Yes. It is hers. Yes, so Amira is a girl and is singular. Kaya isa raman siya kabok Teacher June and Teacher Den. So, therefore, possessive pronoun to be used to indicate Amira's possession of the blue bag is hers. Exactly. Teacher Den. So yes, another example that we have is we bought a new car. This is our car. So in our sentence, we is a plural pronoun which means more than two. Therefore, the possessive pronoun to be used to indicate the ownership of the car is our. Yes. Sakto ka diha, Teacher Den, no? So, sa mga bata na to sa grade 3, sa inyong self-learning materials, use the correct possessive pronouns to complete the sentence. Yes. So, inanaan na gihapon, Teacher June. So, dali ra ang buhaton sa mga bata sa grade 3. Yes. And then, pwede sila mo refer po sa chart for the list of the pronouns. Yeah, exactly. And we'll move on to our grade 4 mathematics. So, dunay competency nga, describe and draw intersecting lines, lines using ruler and set square. Yes. So, let's define the intersecting lines, Teacher June and Teacher Den. So, intersecting lines are lines that intersect or cross with each other. So, meaning to say, nag-abot sila. Nag-abot sila, yes. Yes. So let us describe and draw the intersecting lines. So to describe and draw the intersecting lines, you have to give the description of the intersecting lines in the first column. Then, use the second column as your guide in naming the lines. And use the third column as a guide in drawing the intersecting lines. So let us see your illustration in your screen. So, makita ninyo diha ang example sa atong intersecting lines. So, unsa na atong kuan diha, no? So, nakita silang screen. So, nga, there are two lines, na duha ka lines nga nag-abot. So, nag-intersect sila at the center. Diba? So, ang line, kung ato itong i-describe, ang line AB intersects line CD. Kung pwede na ito makuan, Teacher Rose, sa ato ang board. Atong ipakita sa atong board. This one. So, pwede na itong kuwaon. So, kung mag-describe ka sa intersecting lines, so, nakakay tulo ka column na pag-asunyon. So, sa first line, na dinha makita ang description sa intersecting line. Yes. And then, sa second column, naadira ang names sa lines. And then, sa third na column, dinha na dahil mo i-draw ang mga lines nga nag-intersect. So, let's have the 3 columns. Sige. At ay ipakita para mas makuha sa itong grade 4 learners. So, we have the description. In the first column, description. And in the second column is the names. Names sa lines actually. And the third one is draw. Draw. The drawing. So, i-draw nila sa illustration. So,
So kanang example nato ganna sa inyong screen karon makita, di ba? We have lines AB Yes. and line and or intersects line CD. So kung Yes. si Yes, line so, AB, So, gudon na to siguro dire sa description, Teacher John. sige. Sa description sa intersecting line. So, unsa man gani sa intersecting line? so remember intersecting line Are lines that intersect Okay. Yes. or cross with each other. Are So lines. nag-abot sila ang So to duha describe ka the lines. intersecting lines, you will write first the intersecting lines followed by its description na dayon. Yes. Okay. So while nagkuan si Teacher Rose, okay, nahumana si Teacher Rose, pas-pas yung kayo masulat si Teacher Yes. Okay, so sa second column, din ha ninyo makita ang name of the line. Yes. So, sa atong example din ha, we have line VW VW intersects intersects line X, Y. intersects line XY. Line XY. line X. Capital L siguro na Teacher Rose, no? Okay, line. And this one also? Okay. Okay, so mo ni ang ato ang name sa line. We have line VW and line XY. So, i-draw daw na nato, Teacher So kung June. atong i-draw, no? So una mag-draw nato si VW. I-draw nato si line VW. So Sige. i-create So sa nato. pag-draw, mag-follow ta sa iyahang name sa lines. So, okay. So point na siya dira. Okay, so muna siya si V and si W. Yes. So Dayon. naka-create na ta ni line VW and now we're going to create also line XW. But XY. remember, XY, but remember, nag-intersect siya. Yes, So so meaning may nag-abot siya. Yes, nag-abot sila. Ning cross. So, ning cross si XY. So, i-cross na ko siya, Teacher June. Yes. So that Ano siya is si line X? XY. Y. So children, as you can see here, naka-create na ta og description And based sa drawing. name sa lines nga nag-intersect. And also, naka-create na ta og illustration or drawing. Yeah. So to draw intersecting lines, so just follow the names of the lines that intersect each other in the naming section dire sa second column. And then draw using a ruler or set of squares. So wala lang ta kagamit dire og ruler, pero Yes. para mas straight ang inyong line, Yeah. pwede niyo gamitan siya og ruler, Ruler. or set of square. Yes, Teacher Yes. June? So I guess nakuha na to sa mga bata na to sa grade 4, no? Yes. So learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating And we are back still here in Astral Academy Cyber School. So Teacher Rose and Teacher Dan, before Yes. ta move forward sa ato ang Another examples no. Learners, inyo na makita karon sa inyong screen ang ato ang ikaduhang Attendance marker. Nasa second taas. attendance marker. So please take note of it because that will serve your attendance for today. So going back sa ato ang lesson ganina sa grade 4, mathematics. Yes, about intersecting Naghatag tag lines. example Teacher Rose no, Teacher Dan. Yes, ganina. So, si line VW intersects line XY. So para mas ma-deepen ang ilahang Yes. understanding o concept sa intersecting lines, maghatag-tag another example. And at this time, nami gi-prepare ng example. Yes. Ang name sa lines nato nga nag-intersect, mo ni siya. Si line GS intersects line NJ. Yes. So meaning to say, nag-intersect, so nag-abot si GS o si NJ. Yes. So nag-meet up sila, nag-meet sila. Meet halfway. Pwede siya, dili sa halfway, basta nag-meet. Nag-meet. Yes, exactly. Relate kay ni Teacher John. Ano si line Yeah, GS o si line intersects NJ. line Kinsa man NJ. dyan ni Teacher John? That's the line, the point. Lines of the eye. Sige, so ang himuon gani sa mga bata, no, Yes, is is maghatag og description and mag-draw. So, unsa man natong description nga ihatag ani Teacher Dan sa intersecting lines? So, nag-intersect sila or nag-cross with each other. So, See? intersecting GS, line. Yes. Intersecting lines. Sige, ako sila Teacher Yes, John, sige, ha? Teacher Rose. So, the description nga atong formulate or na-create mo kaniha, intersecting lines are lines that intersects Or cross with or each or intersect other. Or cross cross each other. each other. Okay. So aha man sila magbase ani description Teacher Dan. So, magbase sila sa meaning o Sa name nga nahatag Yes. sa ikaduha nga column nato. Yes. Diba? So, unsa katong ngalan sa atong lines, Teacher Again John? ha, atong given is line GS intersects line NJ. Yes. So the description will be intersecting lines are lines that intersects or cross or cross each, each other. Okay, so i-draw na nato ang mga Karon, lines nga nag-intersect. I-visualize na ni Teacher Rose. Nagtagbo. Nga nagtagbo. Aha kani sila nagtagbo si line GS o si line NJ. Makita nato na karon. Sila nag-intersect. Yes. Okay. So first, i-draw ni Ma'am Rose si Line GS. So una jud si line GS, no? Yes. Okay. Kay mo na siya given Yes, na una una diri. nga given. And So, then, Next, si line NJ. Nakitagbo si line Nakitagbo. NJ or nagtagbo sila. kinsa mo gud ni si line in J, Teacher Oh, Jun? that's a line. Ah, si line. So, as you can see, children, learners, nga na-draw, na-visualize na ni Teacher Rose, no? Si line GS and si line NJ. So, di ba na-observe niyo nga, nag-abot ang duha Nag-abot ka sila sa lines. tunga. Oh, and kana siya, mo na siya gitawag og intersecting lines. So, nanay description na napod nato yung drawing sa atong line. So, So, ingon ani ra gyapon ang himuon ninyo ha, mga bata sa grade 4. So, same process in your activity, same process with your activity sa inyong self-learning material sa page 30. So, there is only one question to
the answer. Yes. So I Yes, guess naklaro na sa atong mga kabataan sa grade 4 ang atong leksyon. And ang ilang mga buluhaton activities. Yes, And teacher. move on to grade 5 Filipino. Ngayon ay punta naman tayo sa grade 5 Filipino na may competency na nagagamit ang pang-abay at pang-uri sa paglalarawan. Yes, so balikan natin. Yes, balikan natin kung ano ang pang-uri at pang-abay, Teacher June. So, ang pang-abay ay naglalarawan sa mga pangalan ng tao, bagay, hayop, pook o lugar, pangyayari at panghalip. Yes. So, ulitin ko, ang definition na inibinigay ni Teacher Rose ay Pang-uri. pang-uri. Yes, ang pang-uri. Next is ang pang-abay. So, ang pang-abay ay mga salitang naglalarawan ng pandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay. Okay, no? So, may mga salitang salitang kapwa na ginagamit bilang pang-uri at bilang pang-abay. So, maaaring pwedeng gamitin pang-uri Yes. at pang-abay. So, nakadepende ito sa kung ano ang inilalarawan at kung paano ito ginagamit sa pangungusap. Yeah. So, mayroon tayong mga halimbawang pangungusap, Teacher June. Gumamit lamang tayo ng isang salita. Yes. At ginamit natin ito sa magkaibang pangungusap. Yes. Yeah, So, sige. tingnan natin kung paano ginamit ang salitang ito. So, ang salita ay seryosong-seryoso. So, ang unang pangungusap ay, tingnan mo si Papa, seryosong-seryoso. Yes. Yes. So, ang salitang seryosong-seryoso ay nagagamit sa pangungusap bilang pang-uri. So, nganong pang-uri man siya? Kay ang seryosong-seryoso, kung tanaw lang natin, Yes. pwede ba na siyang pang-abay, pang-abay na pamaraan. Pero dito, ginamit siya as pang-uri. Yes. So, ito ay isang pang-uri dahil ito ay naglalarawan sa pangalan ng tao. So, ang tinutukoy na seryosong-seryoso ay Ay, si si Papa. Kaya, Si Papa pang-uri Angel. siya. Yes. So, ngayon, gamitin naman natin ang salitang seryosong-seryoso sa ibang paraan. So, seryosong-seryosong nanonood ng magandang palabas sa telebisyon si Papa. So, ang salitang seryosong-seryoso ay nagagamit sa pangungusap bilang pang-abay. Yes. So, pang-abay na po siya kung ganiya pang-uri, karon pang-abay na po ang gamit niya. Dahil ito ay naglalarawan sa pandiwa na nanonood. So, therefore, teacher din, no? Ang gi-refer na po niya ani Yes. is ang pandiwa. Yes. Nga, which is Nanonood. nanonood. So, that is why ang seryosong-seryoso ay ginagamit bilang isang pang-abay. So, tandaan na ang salitang ginagamit bilang pang-uri ay naglalarawan sa pangalan, habang ang salitang ginagamit bilang pang-abay ay naglalarawan sa pandiwa. Yes. Tama ka dyan, Teacher June. So, tandaan ang tagubili ni Teacher June upang makasulat ng 4 na pangungusap gamit ang pang-uri at pang-abay base sa larawan sa ibaba ng inyong self-learning material. So, bilugan lamang ang pang-uri at ikahon ang pang-abay sa inyong activity. Yes. So, yon ang ating gawain para sa grade 5. At punta naman tayo, or padayon kita sa atong leksyon sa mga bata sa grade 6. Na adunay subject sa science. Nga adunay competency nga infer how friction affects the movements of different objects. Yes. So, at this time, Teacher Rose, no? Teacher Den, what is friction and what does it do? Yes, Teacher June. So, kinetic friction, kinetic friction is a force happens when two objects rub together, cause them to slow down. So, pag naday friction, mo slow down or mo hinay ang usa ka butang. Ang movement? Yes. So, Yeah. it affects the movement of an object. So, ang atong science concept ani Teacher June, the roughness and the smoothness affects friction or frictional force. So, rough surface decreases while smooth surface increases the movement of an object. Ah, I
see. So it really affects the movement. Yeah, so mura dyan ay bantayan nato sa kung hapnot siya or rough siya, Medyo hinay, hinay siya, maka-affect siya. maka-affect siya sa movement. So kung smooth ang surface, mas kusog ang dagan, so less ang Kumbaga hanoy ang dagan. less ang ihang friction. So Teacher now, Deb? let us check the illustration nga inyong makita sa screen. So si Anton's toy car moved 36 inches in 30 seconds in a graveled floor. So inyong makita dira nga ang distance traveled sa toy car ni Anton is 30 seconds. Then ang gap is from reference point nga point A of point to point B is 36 inches. So 36 inches ang ilang Yes. iyang gidaganan, Distance Teacher John. yeah. Yes. Ang iyang gidaganan Distance nila. in 30 seconds. Yes. So to infer how friction affects the movement of different objects, we have to answer the guide question. So Yes. ato maansiran ang mga guide questions, Yes. no? Tulo ka questions yeah. na Teacher John. So first question nato, in what surface does the toy car travel? And the second question, how many inches does the toy car travel from point A, which is our reference point, to point B? Then, does the toy can travel slower? Why? And the next question is, how does friction affect between the object and the rough surface affects? Again, how does friction affects between the object and the rough surface affects the movement of object? Yeah, so let's answer each guide questions, Teacher Yes. June, no? Para maka-infer ang bata about how the friction affects the movement of the object. Yeah, So, exactly. yes. the first question is, in what surface does the toy car travel? So, ganina naka-indicate man to nga sa gravel floor. Yeah. Yes, exactly. So, Anton's toy car traveled in a rough floor. Okay? Gravel floor has a rough surface compared to a tiled floor. So, mo ni siya, kalainan nila. Kasi Yes. ay, nagkuhan sila sa Kung differ sa differ siya sa iyang roughness surface. or the smoothness. Yes. So now let's answer the second guide question. So how many inches does the toy car travel from point A, which is the reference point, to point B? So does the toy car travel slower and why? So based ato illustration ganiha, the toy car moved 36 inches in 30 seconds, which slower than Daisy's car. Okay, Teacher Den. Yes. So how about sa ato ang third question? So, mo kani atong third question no nga dapat ansiran. Yes. How does friction between the object and the rough surface affects the movement of object? So to answer that one, therefore, friction affects the movement of the toy car because it slows down the movement of the object. So when the toy car of Anton started to travel, the toy car and the graveled floor interact with each other. So since that graveled floor has a rough surface, the friction or the frictional force is stronger than that is why the toy car moves slower. That caused Anton to lose the game. So mas nahinay siya og travel. It's because of the gravel Yes, floor. rough ang iyang Rough surface. floor niya. Sa to pa, Teacher June, kung katong iyang toy car adto gipadagan sa smooth surface, press anang tiled Tiled floor, floor. tiles Yeah. ang iyang Yes. floor. So, Mas mas kusog. kusog di ay Yes. siya Yes. sa 36 inches, mas layo ang iyang distance traveled in 30 Yes, seconds. kay mura siya mas kuan ang force niya, no, di ba? Ang frictional Ang force, frictional force niya. less ang iyang frictional Kung force. sa tile floor siya. Yeah. So, for additional example, you can read your self-learning materials on page 10. And for your activity, you still do the same process. So, you still have to answer the guide questions in order to infer how friction affects the movement of different objects based on the given situation and illustration. Yes. So, maura ko to ilabuhaton na sa atong grade 6. So, pareha sa ato ang gidiscuss ganina. Yes. So, learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. O, Teacher Rose ug Teacher Den, no, Yes. before ita mo move forward, ato sang i-remind ato mga kabataan again nga ang ato ang third attendance marker is ready na, nana sa Yes. ibabaw, ready na mo sulat. Mo Yes. take note sa atong third attendance marker. So Yes. again, i-take note na siya, it's because that will serve your attendance for Today. Yes. So Teacher Rose ug Teacher Den, no, kadyot kaya atong oras, no? Yes. Nahatag nato ang atong mga Lessons. Yes. Sa Grade grade 1 1 hangtod sa grade 6. So, learners, so din hinatapos ang atong martes nga klase sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa Dipid Tanggub hangtod sa sunod nga higayon. Ako si Teacher June. Ug ako si Teacher Rose. O ako usab si Teacher Denden. Kami ang Team Tuesday hangtod sa sunod nga higayon. This is Astral Academy Cyber School. Bye! Tayo na buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. The Department of Education, Division of Tangub City, in partnership with the local government unit of Tangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted
in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub. Tayo na, buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na, tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very The Department of Education, Division of Tangub City, in partnership with the local government unit of Tangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media at instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers. Good morning, constellations of stars. So especially to our senior high school learners, grade 11, who are with us in our FB Live. Yes, and welcome to our Astral Academy Cyber School, and we are still live in DepEd Tayo Tangub, and of course, Astral Academy Facebook page. Okay, so my name is Marily Casento from Makilaw Integrated School. And still, your teacher are from Lorenzo Tan National High School, and we are your teacher facilitators today. So good morning, sir. Good morning, yes, learners. Yes, maayong buntag kanimo, Ma'am Okay, so Marilyn. today is February 8, 2022. We will be discussing one subject only. So, pagbasa at pagsusuri ng iba't ibang teksto sa pananaliksik. Yes, kaya ngayon, learners, kunin nyo na yung mga printed self-learning materials para sa asignaturang pagbasa at pagsuri ng iba't ibang teksto sa pananaliksik at kunin nyo na rin ang inyong mga papel at pluma para sa pagtala ng mga karagdagan at mahalagang impormasyon na maririnig niyo dito sa amin. Okay, learners, ihanda ang sarili, talasan ang tinga at isipan dahil pagkatapos ng talakayan, kayo ay inaasahang yes,
natutukoy ang paksang tinalakay sa iba't ibang tekstong binasa. Pangalawa, natutukoy ang kahulugan at katangian ng mahalagang salitang ginamit ng iba't ibang tekstong binasa. Okay, so para sa araw na ito, tatalakayin natin ang isa sa mga uri ng teksto at ito ay ang tekstong informatibo. So by the way sir, maraming iba't ibang uri ng teksto. Halimbawa, tekstong naratibo, Yes. tekstong deskriptibo, Yes. tekstong procedural. Pero sa araw na ito, teacher, is pag-usap, ang focus ng ating talakayan ay dito sa tekstong informatibo. Okay, so ang tekstong informatibo ay isang uri ng babasahing depiction. So, ibig sabihin, learners, ng depiction, ito ay hindi nagmula sa sariling opinion, idea o damdamin ng manunulat sapagkat naglalaman ito o nagmula ito sa mga makakatuhanang impormasyon o datos. Tama ka dyan, ma'am. So, ito rin ang karagdagang impormasyon. Ang tekstong informatibo ay nagtataglay din ng tiyak na impormasyon patungkol sa bagay, tao, lugar o pangyayari. Okay, so ngayon sir, magbibigay tayo ng isang halimbawa tungkol sa tekstong Yes, so informatibo. babasahin ko ang halimbawa upang magabayan natin ang ating mga bata o mag-aaral dyan. Okay, sir. So, ang ating pambansang bayani ay si Dr. Jose Protasio Alonso Mercado Wairi Alonda Rizal at siya ang anak ng mag-asawang Teodora Alonso at Francisco Mercado. At siya rin ay pinanganak noong buwang June 19, 1861 sa Calamba, Laguna at namatay siya noong 30 ng Disyembre taong 1896 sa pamamagitan ng firing squad. At marami siyang tinapos na kurso, kabilang na ang medisina at isa rin siyang pintor at sculptor. Okay, sa halimbawa na ating ibinigay, sir, so nalaman natin na ang buong pangalan ni Yes. Dr. Jose Rizal ay hindi lang pala Dr. Jose Yes, Rizal. so nagkaroon ng mga impormasyon. Tungkol sa ating pambansang bayani. Tama ka dyan, ma'am. So, ano pa kaya ang mailalahad ng mga kaalaman sa tekstong informatibo, ma'am? Okay, so learners, ang tekstong informatibo ay naglalahad ng mga bagong kaalaman, pangyayari, paniniwala at mga impormasyon na nakaayos ng sistematiko upang mailahad ng malinaw at maunawaan ng mga mambabasa. So, kailangan learners na sinasagot nito ang mga tanong na ano, kailan, saan, sino, at paano. Sa halimbawa, kung ikaw ay isang mambabasa, marami kang katanungan. Tama ka Ano, dyan, ma'am. kailan, saan, sino, at paano. Halimbawa, tanong na ano. Paano nagsimula ang COVID-19? So, Kailan? yun yung halimbawa ng tanong na ano. Okay, so kailan? Kailan ba ito naging pandemic ang COVID-19? Tama, meron din tayong saan, ma'am. Okay. Na kung saan, bibigyan natin ng halimbawa ang ating mga mag-aaral. So, ito yung katanungan na saan, no? Yes. So, saang lugar ba itong unang kumalat? Yes, then meron ding katanungan na paano nilulutas ng ating pamahalaan ang COVID-19. Sa pamagitan ng mga tanong, sir, sa pamagitan ng tekstong informative, maaari itong masasagot ang lahat ng mga katanungan ng mga mambabasa. Tumpak ka dyan, ma'am. Okay, so saan ba natin ito madalas, sir? Makikita ang tekstong informatibo. Yes, ma'am. Madalas nating makikita ang tekstong ito sa mga pahayagan, balita, sa mga magazine, textbook, at sa mga pangkalahatang sanggunian tulad ng encyclopedia, gayon din sa iba't ibang mga websites sa internet. Okay. So, para pa mas mapalawak pa natin ang ating kaalaman tungkol sa tekstong informatibo, meron itong 7 elemento, Teacher Marilis. So, ang unang elemento ng tekstong informatibo ay tinatawag na layunin ng may akda. So, pag sinabing layunin ng may akda, ito yung maaaring magkaiba-iba ang layunin ng may akda sa pagsulat niya ng isang tekstong informatibo at maaari ding ang layunin niya ay mapalawak ang paksa o maunawaan ang mga pangyayaring mahirap ipaliwanag at iba pa. Gayunpaman, anuman ang layunin ay mapapansing kaugnay ito lagi ng pagbibigay o paglalahad ng impormasyon. So para
magabayan natin ang ating mga bata na nanonood dyan sa ating FB Live, Teacher Merily, bibigyan natin sila ng halimbawa kung ano ba yung layunin na may akda. So, ang halimbawa nito ay layunin ng may akda sa kanyang pagsulat ay bilang solusyon sa umiiral na suliranin sa komunidad at tungkol sa basura. So, nagkaroon dyan ng layunin. Kung ano ba yung layunin? So, ang layunin niya ay solusyonan. Tama. Ang umiiral na suliranin sa komunidad tungkol sa basura. So, another elemento ng tekstong informatibo, ay ang pangalawang elemento ng tekstong informatibo ay ang pangunahing idea. Tama. Okay, so ang pangunahing idea, ito ay tekstong informatibo na dagli ang inilalahad ang mga pangunahing idea sa mambabasa. Nagagawa ito sa pamamagitan ng paglalagay ng pamagat sa bawat bahagi. So, napaka-importante ang pamagat kasi doon ka kasi makapokus, sir. Oo. Okay, tinatawag din itong organization markers na nakatutulong upang agad makita at malaman ng mambabasa ang pangunahing idea ng babasahin. So magbibigay din tayo ng halimbawa, sir, upang mas lalo nilang mauunawaan ang pangunahing idea. So mayroong isang mababasa. Ang tanong niya, ano kaya ang climate change? So magbibigay tayo ng idea, unsa din ang climate change? So maisasagot ito, magbibigay tayo ng informasyon. So ang climate change ay nagbabago ng klima o panahon dahil sa mundo. Nagdudulot ito ng mga panganib kagaya ng baha at tagtuyot na maaaring magdulot ng pagkakasakit o pagkamatay. Kapag tumaas ang temperatura ng mundo, dadami ang mga sakit kagaya ng dengue, diarrhea, malnutrition at heat stroke. So, yun yung halimbawa ng pangunahing idea. Binigyan natin ng pangunahing idea ang climate change. Tama. So, ang pangatlo namang elemento, ito ay tinatawag na pantulong na kaisipan. So, pag sinabi natin pangtulong na kaisipan, mahalaga rin ang paglalagay ng mga angkop na mga pantulong na kaisipan o mga detalye upang makatulong mabuo sa isipan ng mga mambabasa ang pangunahing ideya na nais niyang matanim o maiwan sa kanila. So, bibigyan din natin sila ng halimbawa. Yes, sir. So, ang halimbawa ng pantulong kaisipan is ito. Ang katatagan ng loob ay importante para sa isang individual. Kasi ma'am, kapag matatag ang loob ng isang individual, mahaharap niya ang lahat ng pagsubok, anuman ang mga problema na dumating ay hindi niya ito kinakatakutan. So sa halip ay buong lakas na hinaharap, kaya mahalaga ang isang tao ay may matatag na kalooban. Yes, yun ang pinaka-importante ng bawat tao. Okay, so pang-apat na elemento ng tekstong informatibo is ang mga estilo sa pagsulat, kagamitan, sanggunian, magtatampok sa mga bagay na binibigyang din. So, ibig sabihin, ito ay makatutulong sa mga mag-aaral na magkaroon ng mas malawak na pag-unawa sa binabasang teksto. Informatibo ang paggamit ng mga estilo o kagamitan, sanggunian, magbibigay diin sa mahahalagang bahagi. So, meron ba rin tayong ikalimang elemento ng tekstong informatibo? Ito yung paggamit ng mga nakalarawang representasyon. Yes, so, tama. mahalaga ito, ma'am, dahil ito ay makakatulong sa paggamit ng mga larawan, guhit, diagram, chart, talahanayan, timeline, at iba pa upang higit na mapalalim ang pag-uunawa ng mga mambabasa sa mga tekstong informatibo. Okay, so halimbawa ng paggamit ng mga nakalarawang representation katulad ng pictures, lalagyan natin ng caption. Tama. So mga totoong pangyayari. Na kung saan binibigyan mo ng caption o kung ano ba yung mga salita na gusto mong ipabatid doon sa mambabasa o tumitingin ng larawan. Yes, sir. Katulad na lang halimbawa ng mapa ng Pilipinas. Tama. So, makatultol na ka, sir, asa din ang Region 1, Region 2. So, sa pamamagitan ng guhit. At mga larawan. Tama. Okay, so pang-anim na elementong tekstong informatibo ay
pagbibigay diin sa mahalagang salita sa teksto. Okay, so magagamit dito ang mga tulad ng pagsulat ng nakadiin, nakahilis, nakasalungguhit o nilagyan ng panipi upang higit na madaling makita o mapansin ang mga salitang binibigyang diin ng babasahin. Tama ka dyan, ma'am. So meron ito yung panghuli na elemento ng tekstong informatibo. Ito ay tinatawag na pagsulat ng mga talasanggunian. So karaniwang inilalagay ang mga manunulat ang tekstong informatibo sa mga aklat, kagamitan at iba pang sangguniang ginagamit upang hindi mabigyang diin ang upang higit na mabigyang diin ang katotohanang naging basihan sa mga impormasyong taglay nito. Okay, tama yun, sir. So, okay. Hindi lang merong elemento, meron ding 3 uri ang tekstong informatibo, ma'am. So, ito yung mayroon paglalahad ng mga totoong pangyayari o kasaysayan o pag-ulat pang impormasyon at ang yun. So unang uri, direct, wag masyadong magalaw yung screen direct, no? So impormasyon para maipaliwanag natin doon sa ating mga bata. So again, direct, tingnan. Okay, sir. So meron tayong una, ito yung paglalahad ng totoong pangyayari sa kasaysayan. So ano ba ito, ma'am? Okay, so unang 3 uri ng tekstong informatibo, ito ay paglalahad ng totoong pangyayari o kasaysayan. Dapat tama yun, sir. Yes. Sa uring ito ng teksto, inilalahad ng mga totoong pangyayari na ganap sa isang panahon. Ano man yung kaganapan. Hindi natin ito baguhin o lagyan natin ng mga hindi tama na mga informasyon. Maaari rin ang pangyayaring isasalaysay ay may personal na nasaksihan ng manunulat tulad ng mga balitang isinulat ng mga reporter o mga pahayagan, o maaari rin hindi direktang nasaksihan ng manunulat kundi mula sa direktang katotohanan na nasaksihan sa pinatutunayan at iba pang tulad ng sulating pangkasaysayan o tinatawag nating historical account. Kung ito ay isang balita, mababasa sa bahaging ito ang pinakamahalagang impormasyon tulad na kung sino, ano, saan, kailan at paano nangyari ang inilalahad. So kagaya ng mga makikita natin at maririnig natin sa radyo at telebisyon, ma'am. So inilalahad talaga nila kung ano yung mga nangyayari. Yung pawang lang katotohanan at walang chismis. Okay, so walang kinikilingan. Tama. At meron silang binabasihan na matitibay na ebidensya. Okay, katulad na lang halimbawa, sir, yung kapitbahay. Kapitbahay is naligsan. Nag 50-50 pag ganyan, balita namatay na. Namatay na. Yun ay fake news. Premature ang pagkadetalye, ma'am. Yes, hindi makatotohanan. Tama. Okay, so pangalawang uri ng tekstong informatibo ay ang pag-uulat pang informasyon. Okay, sa uring ito, nakalahad ang mahalagang kaalaman o informasyon patungkol sa tao, hayop at iba pang bagay na nabubuhay at di nabubuhay, gayon din sa mga pangyayari sa paligid. Tama. So ang pagsulat ng ganitong uring teksto ay nangangailangan ng masusing pananaliksik sapagkat ang mga impormasyon at detalye ay taglay nito ang naglalahad ng katotohanan ukol sa paksa at hindi dapat samahan ng personal na pananaw o opinyon ng manunulat. Okay, so wala itong kinikilingan. So yes, dapat tama. yung totoong informasyon lang ang ilalahad. Lahad, tama. Okay. So kung ano talaga yung nangyari, yun talaga yung sasabihin mo. O at isusulat kasi mo. may nakikinig, di ba? Yes, kung sir. halimbawa hindi fake news. Dilimaw ang pagkabalita, dilimaw ang pagkasaysay, so it might be misunderstanding. Yes, or misinterpretation, right? Yes, kana yun tama. So, ang pangatlo naman ay ang pagpapaliwanag.
Ito ang uri ng tekstong informatibo na nagbibigay paliwanag kung paano o bakit naganap ang isang bagay o pangyayari. Layunin itong makita ng mambabasa mula sa mga impormasyong nagsasaad kung paano humantong ang paksa sa ganitong kalagayan. Okay, so sa pagpapaliwanag, katulad na lang ng Baguio Udit, sir, so pinapaliwanag kung ano ang nangyari, kung saan ito naganap, sino-sino ang napiktuhan, kung ano, kaninong mga bahay ang nasira, ilang tao ba yung namatay, nasaktan. So, pinakailangan na nandoon talaga ang pagpapaliwanag ng mga detalye na kung saan, ano yung nangyari, ano yung, ano ba yung rason, no? So, yun, kabilang doon sa pagpapaliwanag. So, yun ang tatlong uri ng tekstong informatibo. So, punta na tayo sa kanilang gawain, ma'am. Okay, so learners, again, flash on your screen, no? Makikita nyo dyan sa unang gawain. Okay, so ang una ninyong gawain, ito ang inyong gawin. Para sa unang gawain, tukuyin kung anong uri ng tekstong informatibo na bibilang ang bawat sitwasyon batay sa paksang tinalakay nito. Piliin ang titik ng tamang sagot at isulat ito sa patlang. Yun ang kanilang unang gawain. So para naman sa pangalawang gawain nila, I think makikita nila sa ilang screen, no? Yes, so, makikita nila, sir. Para sa kanilang pangalawang gawain, tukuyin ang kahalagahan, tukuyin ang kahulugan at katangian ng mga salitang ginagamit sa teksto at nakasulat ng madiin sa bawat bilang. So again, ito yung isusulat nyo ito sa mga kahon na makikita nyo dyan, no? Para magiging gabay nyo sa inyong pagsagot. Alright? So more discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
Good morning to our senior high school learners who are watching via FB Live at DepEd Tayo Tunggub and Astral Academy. I am Mama Halia Sultan from Santa Maria National High School. And I am Mildred Bibi Chaida from Tunggub City National High School. And we are your teacher facilitators today. Good morning, Mama Hal. Alright, good morning, Ma'am. So, how are you today, Ma'am Mildred? Well, I'm good too, Ma'am Mahal. Alright, and today is Tuesday, February 8, 2022. And we will be discussing topics about the subjects Practical Research 1 and of course Creative Writing. Well, this morning, Mama Hal, we will be discussing topics on Practical Research 1, which is the qualitative research. And the learning competencies are share research experiences and knowledge, and explain the importance of research in daily life. Learners, it is very important to study these competencies because it will enable you to discover and explore some solutions to problems, especially in real-life situations. And sharing your experiences and knowledge on the importance of research develops your skills to think critically and relate it in every decision you do. So, be with us this morning, learners, because we are going to learn lesson on the subject Practical Research 1. And at the end of this lesson, you will be able to share your experiences and knowledge about research and explain the importance of research in your daily life. So, Mamahal, let me ask you, do you have any experiences and knowledge about research? So, would you like to share it to our learners this morning? Alright, I think nowadays, although before we experienced research when we were still in high school, but I think they are more equipped. Our students right now are more equipped because they already have research in their high school years, junior high school. I think this is also a short coverage in grade 10 lessons, and they are to do it in senior high school. And of course, you will be experiencing this in college as well. So research, Ma'am Mildred, is really very important because it does not just answer problem. It will also help us attain a different understanding on things going on around us. Alright, so that is very impressive, insightful sharing also, Mamahal. Well, this time, Ma'am, let us tell our learners the importance of research. So, every day we encountered various problems in any facets of life. So, be it social, political, environmental, and personal. So, it will link between persons, groups, or an organization. So, in this case, there must be a solution not only to resolve it, but can be a progress that everybody benefited from it. So, as a learner, how can you find a solution to this problem? So, that is based on knowledge, not on ordinary beliefs, predictions, or theories. So, you need to have this knowledge through organized and well-planned procedures that are accurate and useful. So, thus, you need to do research. Okay, that's correct, Ma'am Mildred. So, when we talk about research, what is this really? So, research is asking what you know and think. It will help us inquire on the right information. It is a great importance to man in everyday life. The quality of one's life is actually improved through research, making it easier and valuable from simple to modern. So research develops you to an attitude to not just believe in everything easily or to accept them, but to also seek for the truth. Research sharpens our mind to give a judicious vision to look. It is a catalyst in solution or solving complex issues in different sectors, including health, communications, business, and of course, the environment. Alright, so that is true, Ma'am Mahal. So, this time, let us expound through defining what research is. So, learners, a flash in your screen is actually an illustration of the definition. Yes, sir. Yes, Ma'am Mahal. So, what is research? So, there you can find research is an interactive process because based on the definition, it is a scientific investigation of phenomena which includes
collection, presentation, analysis, and interpretation of facts that lines and individuals' speculation with reality. So, there also, you can see research originates with a question or a problem. So, solutions, so in research, solutions to problems must be based on knowledge, not on mere beliefs, guesses, or theories. So it is also, research also is a set of procedures and stages. So, as I've said nga, kaganina, it is a scientific, since it is a scientific investigation, so we have to follow procedures. Steps, Yes, and steps. Then, it's a formal process or of problem solving. Because in research, in formal, because it is a systematic and well-planned procedure is required to meet the need in order that information is acquired and evaluate its accuracy and effectiveness. And lastly, it is inquiry process, because it is a process, a research is a process of inquiring. Yes, we need to ask, we need to do an inquiry. Okay, so that's right, Ma'am Mildred. So in addition, since we have mentioned the term inquiry, it is very important also to define and know the nature of inquiry and how it differs to research. So when we talk about inquiry, it is defined as seeking for truth, information, or knowledge. It is a problem-solving technique. Of course, not just in research, we also make an inquiry almost every day. Like for example, when you ask questions, these are basic inquiries. So the information and data pursued through questioning begins with gathering by applying the different human senses. So inquiry is synonymous with the word investigation. So when we investigate, we are actually making an inquiry. Okay, so that's right. Basically, mamahal, inquiry is a term that is synonymous with the word investigation. So when you inquire or investigate, you tend to ask questions to prove or examine something to request for truth, information, or knowledge. While research is a systematic and objective creation of knowledge, or systematic with a system or method, no, the scientific method. So objective, no bias, all angles presented, no knowledge creation, a creative process. Okay, so when we say inquiry and investigation, it is where research comes in. Yes, that's correct. So when we combine everything, we have research, and it's more formal, of course, because we really need to present the data that we gather. So it is common knowledge that research is scientific investigation of phenomena. So let us now know the purpose of research. The first one is actually to inform action. Second is to prove or generate a theory. And lastly, to augment knowledge in a field or study. Alright, so knowing all the purposes of research, mamahal, therefore research is important. Okay? True. So a while ago, we stated already the importance of research. To reiterate the importance of research in daily life, so research directs us to inquire about the right information. So take note, right information. By conducting further investigation of the actual condition. It leads us to be cautious in giving results and findings by proving lies and supporting the truth. Another thing, ma'am, is research empowers us with knowledge and discovers new things and issues in life. So it helps us solve problems. And what are these? So it could be problems in health, crimes, business, technology, and environment. And another thing, research facilitates learning as an opportunity to share valuable information to others as a way of recognizing various concerns for public awareness. Okay, that's right. So we need to give them our activity right away. So what are you to do, dear learners? So the task that you are to make today, so your activity is, okay, let's just flash them. Okay, so that is to
Alright, so at this point, we are able to explain. So we already know the importance of and the nature of inquiry and research, and also the importance of research in our daily life, especially to our learners. So to mention a few, research will direct us to inquire about the right information again, so empower us with knowledge and discover new things and issues in life. It also facilitates learning, as what is mentioned by Ma'am Mildred a while ago, because it is an opportunity to share valuable information to others as a way of recognizing various concerns to public awareness. Research also helps us develop an attitude to not believe everything easily available and seek for the truth. For example, in your social media, you may be able to have a lot of information about something, but of course, you need to fact check, because some of them are not actually true. They're just made for fun. So research sharpens our mind to give judicious vision and of course an outlook, a positive outlook in life. So, Alright, so that is true, Mamahal. So at this point, learners, I think you were able to follow and understand our discussion. So definitely, you could answer our activity. So learners, in your printed learning materials, on page 3, so you have their activity 1. So, number 1, you just learned the importance of research in daily life. So was there an instance in your life when you did an inquiry or research? Share your experiences and knowledge about it. Experiences include your challenges and difficulties in doing it. Then, your answer should compose of 2 paragraphs and write it at the back of this page. And also, we present the rubrics, the scoring rubrics. So, content, 10 points. Clarity of your thought, 4 points. Organization, 3 points. Grammar, 3 points. Total of 20 points. Okay, and they also have activity number 2, Ma'am Mildred. So, this is individual know me, right? So the direction is just to identify what makes these images a portrayal of what research is, and of course to explain the importance of research in our daily life. So write your answer on the space provided after the images. I think they are just to figure out a word, correct, ma'am? Yes, ma'am. Yes. Okay, and for their activity number 3, the direction would be to answer the question. Okay, the question is, what is the importance of research in your education during the COVID-19 pandemic? Alright, so those are our activities. So stay tuned, learners, because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta.
are back still here in Astral Academy Cyber School. Alright, hi there Ma'am Mildred. So if a while ago, we already are done discussing Practical Research 1, this time we will embark on a new knowledge on creative writing. So this is a different subject already. So our competency, Ma'am Mildred, is? Okay, so for the creative writing topic, the competency is use figures of speech to evoke meaningful responses from readers. Okay, that's right. So why is it important? Why is it important for us to actually use figures of speech? Well, of course, try to have a book. And if it does not create a mental image or a picture of what you're reading, it will be very boring, right? Yes. It is very important to use figures of speech because this will enliven, this will give a different view or perspective. Perspective on the way we read things. So actually it will help us become more creative as well. To actually when we read, we digest different terms, of course, that appeal to our senses. So let us have a recap first of what is creative writing. Alright, so when we say creative writing, it is the artistic expression through written words. So it is used to express the writer's ideas and emotions in an artistic manner. So unlike other forms of writing, it uses a language that aims to entertain and captivate the audience, such as poetry, fiction, and drama. Yes, that's right, Ma'am Mildred. So when we talk about, we wanted to entertain, of course, because if language are just conversational, it will be drab and dreary. So when we use creative writing, sometimes they appeal to our senses. We tend to laugh, we tend to cry. Enjoy. Yes, to cry as well. So that is some of the reasons why it is important to use or to write creatively. So, an effective creative work gives a clear mental picture to the reader. So it makes the reader imagine and feel what is being read. This spices up our reading experience. So we get excited. Maybe that is the reason why a lot of our senior high school learners would also like to read Wattpad series, ma'am. Yes, ma'am. Because it's really very creatively done. Okay, and it is very exciting as well. Yes, that's right, ma'am. So, when we create mental images, we need to look into the sensory details. This has something to do with imagery. So what is this, Ma'am Mildred? Okay, so the sensory details or imagery, it is very important in writing to produce an engaging and imaginative piece. So it gives readers a concept sensory experience that allows a reader to have a clear mental picture of the scene or subject being described. So it appeals to the five senses of the reader. No, the sensory details can make the reader see, hear, touch, taste, and smell. So the object being described even without seeing, hearing, touching, tasting, and smelling. Yeah, if they are familiar, there are some books, even if we haven't been to Italy, for example, but because the writer, or you haven't been to Japan, for example, but because the writer laid out very clear descriptions, vivid descriptions of the place, we tend to create. It seems that we were there. Yes, it seems that we traveled to a different world because of this imagery. So there are actually different types of imagery. The first one is what we call the visual imagery. And this is very common. Yes, so when we say visual imagery, this is what you can see, no, and includes visual descriptions. So physical attributes including color, size, shape, lightness and darkness, shadows, and shade are all part of visual imagery. That's correct, Ma'am Mildred. So when you say tiny, for example, this appears to our sense of sight. Tiny. You say exquisite, pink, flowers. So we tend to imagine them. So let us give them a passage. So this is an example passage, Ma'am Mildred, that will help us visualize. So if the passage is, as she stepped out of the office building, she thought the bright beaming sunlight would blind her.
Immediately, she began rummaging through her purse for her Tom Ford shades. So you can envision a girl, maybe because you said the pronoun used is she. Yes. So you can envision a girl, and maybe there's really a lot of light. That's why she would like to get sunglasses. Yes. So imagine how powerful words are. If they are just crafted very well, then we are able to express our thoughts. We are able to make our readers see what we see. Yeah. So based on the writings, so you were able to imagine, no, a Yes. girl. So on their screen, they can actually see a picture. So yes. that could be the visual imagery. Okay. So another example, ma'am. Okay, so in your screen you have there roses, no? She saw perfectly arranged bouquet of flowers, which include her favorite white roses, purple irises, and soft sprays of baby's breath. Yeah, I think what are familiar in here in these three mentioned flowers in our country, we have a lot of roses. Yes. So white roses are familiar to us as well as the baby's breath, ma'am. Yes. Okay. So we have here in Tangub, yes, but the actually. irises, these are not common. The purple ones. But I think there are still some, but they cost more than roses sometimes. Okay, so the next type of imagery is what we call auditory. Yes. Something that we can Hear, actually. correct. Okay, so when we say auditory imagery, so this is the way things sound. Okay, ma'am. literary devices such as onomatopoeia and alliteration can help create sounds in writing. That is correct. So what are examples of onomatopoeia? So when we talk about onomatopoeia, these are words that would actually sound already. So we actually have examples of words having onomatopoeia. So actually you can see it on the next screen. So like for example, bang, the sound of a gun. So that is an example already of onomatopoeia. So many languages are rife with onomatopoeia. Words, no? A very animal, for example, that's, for example, you have moo, the sound of a cow. Yeah. You also have ribbit. What is this? The sound of a frog. Bow wow, the sound of a dog. Tick-tock of a clock. Ding-dong of a doorbell. Beep, a zap, a hiccup, or a hissing of the snake, and of course a cackle, of hens, for example, of roosters, for example. Such words seem to have sound effects built into them. So when we use them in our creative writing, when we write and we use them, we tend to, as readers, we tend to actually imagine what they sound like. Yes, that's correct, Mamahal. Okay, so we are not actually done yet. Okay, there are still a lot of visual imagery. There are still a lot or types of imagery. So let's give them an example, an example of auditory. We're still in auditory part. So for example, please read, Ma'am Mildred. Okay, so a little girl walked to the chirping of birds and the sound whisper of a breeze as it passed through the tree outside her window. Okay, so they could imagine this. So a little girl, of course, not a lady. Okay, so this you can have this. What are the words that would appeal to our sense of hearing? So we have there the word chirping, yes, Ma'am Mildred, and you also have the word whisper of breeze. Breeze. Okay, yeah, even if sometimes it does not have a sound, but there are moments when we read the piece, so it seems that we hear the soft whisper of a breeze. That's correct. And we also have another example. Okay, let's proceed to another type of imagery. So this is what you call the tactile. This appears to your sense of touch. Okay. So this is what you can feel and includes textures and the many sensations a human being experiences when touching something. So differences in temperature is also a part of tactile imagery. Yes, like for example, soft or cold or hot. So this appears to our sense of touch.
This is a given example. The baby cactus appeared to have soft little spines that wouldn't hurt a fly. So it appears like it's just very soft. Turns out, one touch of those soft little spines will leave you with a blooded finger. Yes, that's correct. I think I've tried this before. So out of curiosity, I tried to poke it and bang, voila, it happened. Alright, so we also have another type, Ma'am Mildred. Okay, the gustatory imagery. So this is what you can taste and includes flavors. So this can include the 5 basic tastes: the sweet, salty, bitter, sour, and umami. So as well as the textures and sensations tied to the act of eating. That's correct, ma'am. So, like for example, you would say sweet Mariana sauce. So you can imagine that. Or this example, the rich, creamy sweetness of the homemade ice cream was an amazing treat for a hot summer day. So this is actually, we can combine the different types of imagery in here, although this appears to our sense of taste. For example, the hot summer day there could also be another form of imagery. The hot there could appeal to your sense of touch, and of course, everything else could be visuals. Okay, so you can mix them all. So the 5th type of imagery is? Okay, so I think it's the last type. Yes, okay, the olfactory imagery. So, scent is one of the most direct triggers of memory and emotion, but can be difficult to write about. So, since taste and smell are so closely linked, you'll sometimes find the same words such as sweet, so used to describe both. So, the simile is common in olfactory imagery because it allows writers to compare a particular scent to common smells like dirt, grass, manure, or roses. Yes, that's correct, Ma'am Mildred. So let's give our learners an example. For example, this one, the tracker dog sniffed the table and recoiled in the stench of bleach and ammonia. So you can, the word used is stench. Yes. That means it's very pungent. It is not very good to the sense, to your nose, for example. So bleach and ammonia, these are very strong smell. So this is a good example of an olfactory or a sentence using the olfactory imagery. So these are your activities, dear learners. I think these are very easy for them, ma'am. The first activity is... Okay, so you have there flash in your screen the directions. So in every column, write down the words or adjectives that you can think that appeals to your senses. So, yes, and you were given in your SLM, you were actually given some examples for the sense of sight. Can be big, tiny, small. So you have a lot of adjectives. I think you can just complete this. This is as easy as ABC. They can just complete this one. The quite challenging part is our activity number 2. What is it, Ma'am Mildred? Okay, so for activity number 2, use words or adjectives you can think that appeal to your senses about the reactions of the community or even your family during lockdown due to COVID-19. So you write your answers on a paragraph form that consists of 3 to 5 sentences. I actually give them an example. So teacher wrote this one, but of course this is to be continued by you, or you can actually make a different thing. But this could be an example of using those types of imagery. I woke up to the deafening silence. So this has something to do with your auditory. Yes. What used to be a busy, bustling streets with cars and buses honking, people chattering, auditory still, now looked and felt like a ghost town. People would usually flock in the streets, doing their usual routine. But now I can count on my fingers the number of people from where I am sitting. So this is how you make some of the paragraphs. So you're not limited to this. I know you can be very more creative. You can Yes, do that's this. true, They can do Mama. this because they have a lot of
experiences reading Wattpad stories. Yes, maybe. especially it's a real happening in Yes, our community. exactly. It's your own experience. So rely on that. Okay? Okay, since we're done, mamahal, on the two Yes. subjects. I hope they learn from us. Yes, hopefully. Yes, exactly. So our attendance marker is actually flashed on your screen. So we would like to extend, of course, words of thanks, pasalamat, of course, to the first one, to our executive producer, Sir Gus Sapi, and the entire production team. Okay. So this has been Mama Halia from Santa Maria National High School. And Ma Mildred Bibi Chaida from Tangub City National High School. This is Astral Academy Cyber School. See you again next week, same time. Yes. Bye-bye.